Okay, for tonight, I will be discussing about logical reasoning and crime mapping. Okay, so two subjects na sure naman na mayroong question na nakukunin dito. Okay, so patutunayan natin na hindi naman mahirap ang logical reasoning. Lalo-lalo na hindi mahirap ang crime mapping kung alam mo yung technique na gagamitin mo. Okay? Kung alam mo yung technique na gagamitin mo. So, let's start. First, alam mo, itong, itong logical reasoning, ginagamit ito as what? As the first step in every placement pro process. <coughs> Excuse me. Magpasensya nyo yung ibo ko ah. Bakit placement process? Kasi, etong test na ganito, para ka makapasok sa trabaho. Okay? Para ka makapasok sa trabaho. So, etong logical reasoning, somehow, meron tong similarity saan sa magiging neuro exam pag nag-a-apply ka na sa any of the tribunal. Okay? Then it's no surprise that majority of students were are weeded out in this round itself. It makes a no difference how strong your technical knowledge, communication, and communication skills. If you don't make it, though, the aptitude rounds. So, etong kumulatik uh, ko, logical reasoning. Tatandaan mo, may mga techniques tayo dito. Okay. So logical reasoning is an important component of uh, of these aptitude exams. accounting for 30% of the total score. Total score. So, ilan-ilan ba normally ang questions sa NAPOLCOM? 100 plus lang yan eh. Okay? Mabilis mo matatapos yan uh, compared sa criminology licensure exam. Okay? 33% ng question dyan, logical reasoning. Okay? Logical reasoning So kung 33% roughly mga around 50 questions manggagaling sa logical reasoning. It comprises of aptitude problem that needs logical level of examination to arrive at the right answer. Simply put, logical reasoning is the use of logic and common sense. Take note of that. Common sense. Kasi sinasabi ko sa iyo, hindi mahirap ang logical reasoning kasi common sense nga lang naman ang gagamitin mo. Yun nga lang, ang problema, kung walang sintido common. Okay. So, ibig sabihin, hindi mo dapat gawing mahirap, simple lang ang atake ang gagamitin mo dito. Again, basta alam mo yung technique. The section of logical reasoning is segregated into two parts. You have verbal and the non-verbal reasoning. So, iisa-isahin natin ano yung mga paboritong tinatanong kapag ka verbal reasoning at pagka non-verbal reasoning. I'm sure yung iba sa inyo dito magugulat at the end of our discussion, sasabi mo, ganun lang pala kasimple yun? Yes. Okay? In non-verbal reasoning problems, it will provide you with a concept in the forms of numbers, figures, diagrams. So, kapag ka non-verbal, normally problem solving or may mga figures or may mga diagram. Okay? So, bakit ito tinatawag na aptitude test? <coughs> <Excuse>. <coughs> The purpose of an aptitude test is to determine an individual's propensity for success in particular activity. Generally, every individual is assumed to have inherent strengths and weaknesses, and have a natural tendency to succeed or fail in specific areas according to the innate qualities and in aptitude test. Logical reasoning can be both verbal and non-verbal. Unta sa verbal reasoning. So kapag ka na ituro ko na inyo, I will give you some questions, okay? So from there, sasagutin niyo ha. Uh, please prepare ball pen and uh, paper. Okay? Para matest na natin ngayon pa lang, ilang araw na lang naman, exam ninyo na. So, magkakaroon tayo mga konting exercises. Okay? So, in verbal logical reasoning, the concept and problems are often expressed in words. Candidates must read and understand the given text or paragraph and select the right answer based on information provided. In non-verbal reasoning, no? may image, may diagram, may figures, okay? So, punta muna tayo sa tinatawag nating verbal classification. Ano ang iye expect mong mga tanong pagka verbal classification ang pag-uusapan? Okay? Generally, there will be four options available for you to choose from. So, meron kang A, B, C, D. All the given options will be related to each other in some way or the other except one. So, hahanapin mo yung kakaiba. Okay? So, maraming paraan para malaman mo yung connection nila. Particularly, you can define the section as three words will be given from the same classification. And you need to choose the one which doesn't belong to the group. So, kapag kaganto ang tanong, no? Para niyang sabatibot, yung alin, alin, alin ang naiba. Okay? So, you choose the word which is different from the rest. Yan yun. Yan yung tinatawag nating verbal classification. O, tingnan nga natin. Let's try to test. At, ulitin ko, ha? Kapag ka logical reasoning, pag ka logic ang tanong, sintido ko mo lang ang gagamitin mo. Okay? Alin dyan ang hindi kasali? Try to answer. Okay. Okay. Pakilagay mo nga dyan, bakit siya hindi kasali? So, kasi pagka verbal classification, anak, titingnan mo yung kanilang connection. So, may mga connection yan. Okay. Merong na, naiiba yan. Ah, so sabi nila, <coughs> yung chicken daw hindi makaka langoy. Yung daw iba nakakalangoy. Okay? So, tingnan nyo, ha? Di ba, madali lang naman isipin niya kung anong tamang sagot yan. Okay? The correct answer here is A. Why? Ano, reasoning? All except chicken can live in water. Di ba, madali lang? Ha? Alam mo, sa totoong buhay, bakit ba nahihirapan sa logic exam? Alam mo kung bakit? hindi kasi sila prepared sa ganong klaseng tanong. Pagka hindi ka prepared sa ganong klaseng tanong, pag tinignan mo, hulo, ano to? Nararatel. Kapag naratel, na may mental block na. So tonight, ituturo ko sa inyo, ano-ano yung mga i-expect -e mong tanong. So that, pag nakita mo na yan, ha? pag nakita mo na yan, hindi ka na magugulat. Kasi na-encounter mo na dito sa CHAPS. Okay? So, yun ang, yun ang target natin. Hindi ka na dapat magulat kasi na-encounter mo na dito sa shops. Mahirap namang sabihin ko na kung ano yung mga lalabas na tanong, pero at least, bibigyan kita ng idea. Hindi ko naman talaga gagawin, ibigay kung ano ang mga lalabas na tanong. Maghintay ka, Jaime, ha? Pupunta tayo dyan. wag Fs. Sundan natin yung pattern, okay? O, tingnan nga natin ito. O. Kung hindi nyo ako pa nakikilala, ah, mainit ang ulo ko sa mga Fs. Okay? Kukunyatang ko yung bumbunan mo. Ah, hindi pe pwede sa akin yung ganyan. O, ah, Oh. so dapat lagi na pala ako eh. Yeah? So alam niyo na ang style ng pagtuturo ko. So alin dito ang hindi kasali? Bakit siya hindi kasali? So unang aalamin mo yung connection nila. Okay? So Yeah. So the correct answer here is T. Bakit? Yung twine? Ano po ba yung twine? Yan yung mga itsura ng sintas. Okay? Yung sintas sa leather shoes. Yung kung ano itsura nun, ganyan yun. Okay? The yarn, twine, and cord are used for tying. The tape is not used in the same way. So, yung gantong sistema ng mga tanong, napakasimple. So, I hope, masasagot mo yan. Okay? Sintido ko docomon lang ang gagamitin mo dyan. O, tignan natin ito leopard, cougar, elephant, lion. Alin ang hindi kasama dyan? At sabi mo sa akin kung bakit. You tell me bakit yun hindi kasama. Okay? You see, napakadali, di ba? Napakadali. Sintido ko mo lang ang gagamitin mo. So leopard, cougar, elephant, lion, lahat 'yan family of cat. Eh yung elepante hindi 'yan family of cat. So hindi siya kasali. Okay? So 'yan yung tinatawag nating word classification. Hahanapin mo yung connection ng bawat isa. Pag nahanap mo na yung connection ng bawat isa, malalaman mo na yung naiiba. Tatandaan mo, laging may pattern. Laging may pattern. O, dito sa couch, rug, table, chair. Ano ang naiiba dito? Alamin mo muna, anong classification niya? Kung kanina, family of cat. Dito, anong classification na ma-identify mo? Salaset? Huh? Okay? Ang hindi kasali dito, rug. Why rug? Ha? Kasi the rest are furnitures. Okay? Hindi daw mauupuan. Bakit yung table inuupuan mo? Ha? Hindi tayo eh. Okay? So, map mapapasin mo, laging may connection. Okay? Laging may connection. Laging merong group or classification. I hope na kukuha mo ha. Kung paano mo i-identify pagdating sa word classification. O, eto, cornea, retina, pupil, vision. Alin dyan lang hindi kasali at ilagay mo kung anong dahilan kung bakit hindi kasali. <clears throat> Bakit nga yan ang pinili mo? Okay? So, answer is okay. D. Kasi, these are all parts of the eyes. Okay? Parts of the eyes. So, alam mo na kung paano atakihin ng verbal classification. Ha? Huh? Di ba madali kapag ka-verbal classification? aalamin mo lang kung ano-ano yung similarities nila. Ang technique dyan, anak, makakuha ka na ng connection dun sa dalawa, tapos na. Alam mo na yun. Okay? May I know, lahat ba dito ay graduate ng criminology? Lahat po, meron po ba dito course na hindi criminology? Paki lagay anong course mo kung hindi ka criminology? Okay, may eduk. Wala tayong problema diyan. Kung eduk, IT, wala rin tayong problema diyan. Okay? Agriculture, pedrian. Ha? Ah? Pero marami rin nagte ng cream, di ba? O wag magagalit ha. Alam mo, ang napulpom easy version niya ng civil service. So, kung easy version niya ng civil service, dapat marunong ka sa English. Kung mahina ang vocabulary mo, kung mahina ang foundation mo sa English, delikado ka. Okay? O, huwag magagalit ang mga cream, ha? Kadalasan ng cream, bopol sa English. Okay? Pero syempre, papasayan sa board exam. Kasi hindi lang naman English yan eh. Huwag kayong umaray-aray dyan. Iuuntog po yung ulo mo. Totoo yan. Ha? Kasi doon nag-aaral ang criminology. Okay? Eh. Hindi naman nagsiseryoso yan sa ibang subject eh. Pagalingan lang yan sa criminal law. So, baksak siya sa criminal law niya. Okay? Pero tong mga edo, yan, bihasa yan kahit papano. Di ba? So, eh ang tanong, papano nga kung mahina ang foundation namin sa English? O oh, may problema nga tayo dyan. Pero pagagaanin natin ang problema mo. Kasi kahit hindi mo alam yung definition ng isang word, may technique nga tayong gagamitin. Okay? oh, <coughs> oh ikaw IT. Yan. Ha? Maganda yan na ikaw ay papasok sa kapulisan. Kasi pagka IT ka, hindi ka mahihirapang pumasok. Sorry to say, sorry to say, sa recruitment ngayon, wag na naman sasama ang loob ng criminology. Ha? Hindi na priority ang crime sa recruitment. Ang priority ngayon. Yan, edu. Yan, mga IT. Psychology. Diba? Mag-PDL ka na lang. Sige, antayin ko pangalan mo. Hayop ka ha? p ka ha? Anong pangalan mo? Rabasso Michael ha? Konya tangko yung bumbunan mo. Gusto mo? Ha? Mag-PPDL ka pala ha? Namu ka ha? Sige. Ako magpapasok sa'yo sa loob. Gusto mo? Ha? Huh? Oh, patandaan niya pangalan niya na pag nakapasok na sa na PDL yan ay magbi-BJMP kuyugin niyo yan sa loob. Ha? Huh? Paaso-aso ka ng biro mo ha, kung magkakaharap tayo, inuntog ko na yung ulo mo sa pader. Oh. Alam mo, kahit may problema ka nga sa English. <coughs> Makakapasa ka pa rin dyan. Maniwala ka. Quality ang turo sa chaps pagdating sa Napol Foam. Kaya nga tayo nakapag-produce ng number one. Di ba? Doon sa provost sa mga officer. Kawawa na kami sir hirap na sa English. Di pa pa rin. O sino may kasalanan? Ako? Ha? Ako may kasalanan? Kung mahina ka sa English? Gusto mo iuntog ko ulit yung ikaw din? Iuntog ko yung bumbunan mo? Ha? paaso-aso ka nung nag-aaral ka, tas kawawa ka ngayon. Wow, yang hiya naman ako sa'yo, no? Ha? Sinisi mo pa yung kapabayaan mo sa iba, iuntog kita sa pader, eh, makita mo. Yang hiya ako sa'yo, eh, no? Mahina ka na sa English, kawawa ka pa. Mas kawawa yung mentalidad mo, gunggong. Oh. Intindihin niyo 'yung lecture natin para ikaw hindi ka kawawa. Intindi mo 'to ha? Para hindi ka nakaawa-awa ha? Makinig ka. <clears throat> oh. <clears throat> Sa analogies, the concept of analogy, o oh, di ba madaling word classification anak, madaling word classification ha? Ay, di sa bago lang ako nakikita. Magtanong-tanong kayo, ganito talaga ang paraan ko ng pagtuturo. Ah, Boboljakin kita pag paaso-aso ka. Ah. Pero isa lang naman ang sisiguraduin ko sa anak. Hindi ko hahayaan na masayang ang oras mo dahil sisiguraduin kung pagtapos ko nito, sasabihin mong salamat at umatenda ko ng lecture. Okay? Oh. The concept of analogy refers to the process of finding a common relation between two ideas. Pag sinabing analogy, merong koneksyon na naman. At tandaan mo lagi, anak, lagi yan may pattern. Kay verbal, kay non-verbal, kay abstract reasoning, lagi yan may pattern, ha? Tandaan mo yan. So, ang first na mo kapag nag-a-analyze ka ng tanong, hanapin mo agad yung pattern. So, sa word analogies, Okay? Merong mga word na magkakatandem. Hahanapin mo ngayon yung nawawalang word on the basis ng pattern. Okay? The presentation is usually done as a single word approach or paired approach. Pepedeng single word ito, pepedeng paired approach. Titingnan mo yung connection, ha? Tingnan mo, ha? Pagka single word analogy, anak, paano ang presentation? Katulad niyan. O. Gusto kong tanong, wag ka mo nang sumagot, wag ka mo nang sumagot. Alamin mo, ano yung relationship? Ano yung relationship? <coughs> Baka mo nang sumagot ng letter. Ha? Ang titingnan mo dyan para malaman mo yung relationship. Tingnan mo anak yung given. 'Di ba may given tayo? Anong relationship nung bench sa judge? Sige nga. Anong relationship nung bench sa judge? O, tingnan nyo. Ha? Wow. Sabi nyo, ang gagaling sumagot kasi nasagutan na. Eh, hindi alam. O, tingnan mo. Konyatan ko yung bumbunan mo eh. Ano sabi mo? Upuan ng judge yung bench. Eh, kung iuntog kaya kita sa pader. Ha? So, ang tawag ng upuan ng judge bench, gunggong. Tingnan mo, paaso-aso ka na ng mga hayop ka. Paano mo sinabing ang upuan ng judge bench? Halika nga dito. Ano mo ka? O, makinig ha? Anong ibig sabihin ng bench? Okay? Alam mo, yung word na bench, ha? yan yung lugar kung saan mo makikita yung judge. wamo mo? Ibig sabihin ng bench, synonymous yan sa court. Ah, Wag epal kasi. Wag epal, ha? Sinasabi so, ko sa iyo, kung magkakasama tayo dito, butas na yung bumbunan mo, eh. Paaso-aso ka, eh, Si judge, makikita mo yan sa court. Pero yung pwesto, para gano'n, eh. Oh. To give you idea, when you are referring to the bar, you are referring to a lawyer. When you're referring to bench, you are referring to judge. You get that? Alam mo na? Ha? Alam mo na? Pagka bar, abogado. ka bench, judges. Nakuha mo ba yan? Nakuha mo ba? Sumagot kang Apple ka, ha? Yan. Ah, ko ng master, master. Gusto mo paluan kita? Ha? Kung makatawag ka ng master, gusto mo paluan kita? Ha? Herona, Jason. Master, master. Ha? Ilang palo kaya mo, ha? Ha? Sasaktan kita, ha? May pa master, master ka pa? Oh, ulit pagka bench lawyer, pagka bench judge bar lawyer. So si judge, matatagpuan mo 'yan sa bench. Si king. Yan. So titingnan mo agad anak yung given. Doon mo makikita yung relationship. O si king, saan mo matatagpuan 'yan? <laughs> so nakukuha mo na ba yung relationship? So titingnan mo from the given. Okay? Okay? So, ang sagot dito, throne. Oh. Pagka double word analogy, paano yan? Oh. For example, yan. Sa single word analogy, anak, tingnan mo ha, isa lang ang hinahanap. So, eto mas madali ito kasi bibigay na relationship tapos bibigay yung hinahanap na kapartner. partner So, pair-pair dapat, di ba? Naka-pair-pair dapat yan. Okay. So, ngayon, punta tayo kapag ka double word. Oh, tingnan mo to, ha. Price contestant. Okay. Oh. Hanapin mo muna yung relationship. Anong relationship ng price sa contestant? <laughs> Sige nga, Can you give me mga anak? Anong relationship ng prize sa contestant? Okay? Tapos, i-connect mo dito sa choices. Kapag ka-contestant ka, may premyo ka. O, oh, pwede. Okay? So, kapag ang contestant, ang, na ang natatanggap niya, prize. Okay. Sige, patulan natin yan ha. O, oh, anong tamang sagot dito? Kapag ka may kontesan ka, o, oh, tingnan mo ha, tama bang kapag ka kontesan ka may price ka? Tama bang kapag ka may contestant, may sigurado may price ka? O tingnan mo, minsan ang sagot mo. So hindi ganoon ang tamang relationship. Ang hanapin mo diyan, yung sure ka. So tama yung yung analogy mo na, ha? di, you oh, tignan mo ha. Ano ang tamang analogy? Ganito. Ang tamang analogy, ano ang nakukuha ng, ano ang meron sa contestant? Kapag ka kasi may contestant, may mananalo. So, siguradong may prize Kaya mo? So, siguradong may price. Basta may contestant, may contest. Kung may, kung may contest, may mananalo. Kung may mananalo, may price. You get that? Kapag may presenter ba, sigurado may trophy? Hindi. Kapag may principal ba, siguradong may diploma? Hindi. Kapag may runner ba, siguradong may medal? Hindi. Eh, ko ba kung runner to ng droga? Pamo? Pero lahat ng author, siguradong may libro. Are you getting the point? Kapag ka may author, siguradong may libro. Nag-guess nyo? So, tinitingnan ko yung paano ka mag-analyze ka ng, ng, ano eh, ng connection. So, hanapin mo yung mas akma. So, ulitin natin ha. Paano mo gagawin yon? Pag nakuha mo na yung relationship nito, isa-isahin mo. I-apply mo yung analogy dito. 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 Diyan tatama ka. Okay? Nakukuha na nyo? Ha? So, wag, alam mo yung atake mo kasi na, na ibigay na sa'yo yung questionnaire ahead of time. So, alam mo na yung tama. Alam mo yung tama. Pero, hindi mo alam bakit yun ang tama. O kaya nyo? Nakukuha mo ba? O, tingnan mo. Kapag ka ba may runner, siguradong may medal? Tanungin ko kayo, Pagka ba may runner, siguradong may medal, sino ba ang ginagamitin ng word na runner? Ha? Di ba ang daming pwedeng applyan ng word na runner? Halika, utusan kita, runner kita. Tabo? Pero kapag ka may author, hindi ka naman kasi tatawaging author kung wala kang libro. Nakukuha mo? yan ang gusto kong analogy gamitin mo. Ha? Uulitin ko, uulitin ko, hahanapin mo muna lagi sa umpisa yung relationship. Okay. So, ano ngayon ang technique? Di ba? lagi mong hahanapin yung relationship among the words. It is important to know the relationship among words and their particular order. Okay? Hindi lang relationship anak, hanapin mo rin yung order. Katulad nito. Wag mo akong sisihin. Meron May, ka bang patanong, ba't ngayon ka lang na nagturo sa akin? Sa inyo? Buti ka nakapagturo pa eh. Kukunya tang kita eh. oh, katulad dito. Again, anak ha, ang discarte natin, hanapin mo muna yung relationship. Ha? Oh, katulad dito. Petal, flower. Ano relationship niyan? Yan. So you see? Kailangan tingnan mo muna yung relationship. Yung petal, part ng flower. Very good. So alam mo na ngayon, di ba? So wag mo muna, takpan mo muna anak yung choices. Pag nakita mo yung tanong, takpan mo muna yung choices. Isipin mo muna, ano kaya relationship? Diyang katatama. Yan ang mas tamang diskarte, ha? <laughs> oh, petal flower. Oh, ano ang tamang sagot dito? So, yung petal, part ng flower. Tignan ah. So, na-establish mo na. Petal, part ng flower. Yung daughter ba, part ng mother? Hindi. Okay? Yung car, part ba ng road dyan? Hindi. So, itong dalawang to, malabo na agad. So, pwede kang malito dito, tsaka dito. Yung monitor ba, part ng computer? Dito muna tayo, anak. Yung monitor ba, part ng computer? Kung tatanungin ka, yung monitor ba, part ng computer? Oo, pwede. Pero, pero, nakahiwalay. Yan, very good. Nakahiwalay. Kasi itong petal, part ng flower, pero sila magkaduktong. So, ano ang tamang sagot? Hands and nails. <coughs> Nakukuha nyo? Ulitin ko anak ha. Kapag ka naka-encounter naka ka ng tanong, di ba? Yung word analogy, Wag mo muna tingnan yung choices. Alamin mo muna ano kayang relationship nila Jan Katatama. Klaro tayo dyan anak? Klaro ba tayo? Yan Very good. Kasi kung hindi mo muna i-establish anak ang relationship, malilito ka eh. Tingnan mo, kung naisip mo lang kanina up oh, up oh, parts yan, parts parts. Hindi lang parts, di ba? Yung monitor, computer, parts yun yan. Pero, yung relationship na makikita mo dito, yung petal, partin ng flower, pero magkasama. Kuny kanina ka pa, pag hindi alam ang words, pag hindi alam mo words, tinuturo ko na nga yung technique. Eh. Kahit hindi mo alam yung words, makukuha mo dyan. Gagamitin mo yung tindokuman mo. Ano, gusto mo, lahat di mo alam ang words? Iuntog kita dyan sa pader Oo, kawawa sa inyo yung pader. Mamaya, yung pader, ando doon na yung picture mo. Gungung ka. Ayop na to. Ang kulit ng bungo mo eh. Sa'yo mamaya, yung pader ninyo, nakabakit dyan mukha mo. Ayop ka. Oh, moving on. Uulitin ko, kailangan nakikita mo yung relationship. Okay? Okay. Oh. So, kung kanina pa natin binabanggit, kailangan ma-establish mo yung relationship. Ano-ano bang relationship ang meron? Ha? Ano-anong relationship ang meron? First, cause and effect. At ano ano mga example ng cause and effect? Ito, rain, flood. Pag umulan, babaha. 'Di ba? Pagka may virus, may sakit. So pinapakita ko lang sa iyo ha. Ito yung mga common relationship na ibinibigay sa NAPOLCOM exam. Okay? Cause and effect. What else? Sequence. Pagkakasunod-sunod. Tama? <coughs> Pagkakasunod-sunod. Example, preschool, grade school. Di ba magkasunod yan? Ha, anak? Pwedeng engagement. Pag na-engage ka na, ang susunod yan, ikakasal ka na. Okay? to sequence, di ba? Pwede rin function. Example, yung net, pang fishing. Yung scissors, cutting. So anak, mayroong teknika dito, ha? Pagka-function ang tinutukoy dyan, laging ing. Laging ing. Okay? Karakteristik. Pwede yung cheetah, fast, snow, cold. Diba? Tinutuko yung characteristics. Pwede Pe rin synonyms. Yan. Anak, dito ka madadali sa synonyms and antonyms. Pero wag ka mag-alala kasi yung, yung NAPOLCOM, hindi naman ganun kahirap ang synonyms and antonyms yan eh, kumpara sa civil service. Yung sa civil service, talagang hahalokayan mo sa baul eh. Okay? O, synonyms, katulad yan, benevolent, kind courage, bravery. Tandaan mo na tong word na ito. Ha? Madalas lumalabas yan. Yang benevolent, kind. Okay? Tanda mo yan. Pwede rin antonyms ang kanilang relationship. Hot, cold, loose, tight. Okay? Pwede rin pair. Okay? Pencil, eraser. Dito maraming nalilito dito ha. Ah. Ano ang meron sa pencil? Natural, may eraser. Pwede key, lock. So, makikita mo yung pairing niya ha. ha? So, pwede din degree or intensity. Yung isa, mas malala. Example, sad. Sad. Tignan mo, sad. Depressed. Huwag <laughs> <malala>, di ba? <laughs> examine. Pag sinabi examine, parang chine-check lang. Pero pag sinabi scrutinize, binubusisi. Di ba? O, ako, kahit natatawa kayo sa akin, mga, mga hinayupa kayo, ha? Ganto talaga sa ng pagtuturo ko. Pero wala akong pakialam kahit nagmumukha ako nakakatawa so long as natututo kayo. Wala niyo? Ha? Kahit tumambling pa ako dito, gagawin ko yan. Basta ipasa mo lang yung napolkom na yan. Hindi naman kabawasan sa pagkatao ko eh. Kahit gumanyan-ganyan ako dyan, tandaan mo, kahit anong gawin ko sa mukha ko, uy, pogi ako. Ha? Tandaan mo yan. At mawa walang mawawala sa akin. Ha? Tawang-tawa kayo eh, ha? Ah. o, oh, tingnan mo, ha? Ah. Sinabi ko, 30%. Ha? Ah. Sabi naman ito, sa pinakamarami. O, oh, ikaw na examiner. Pinakamarami pala, eh. Sinabi ko na nga, 30%, eh. Okay, nakukuha niya ba? Oh, let's move on. Happy, jubilant. May pwede rin worker or tool. Yan, marami rin nalilito dito. <coughs> Babanggitin yung trabaho. Tapos, ibigay mo yung gamit niya. Writer, pen. Singer, microphone. Diba? May pwede niyan din ang relationship. Doctor, status quo. Okay? Or, yan ito pinag-aral yung binigay na natin. Part of a whole. Example, tire. Bicycle Engine Car So, at least kahit pa paano Alam mo na yung mga i-expect mo Ganun pala yun? Yung mga relationship na yun? Oo Bago mo tingnan Uulitin ko ha, anak ka Huwag mo muna titignan yung choices Kasi ang, nag, ang mga bumabaksak sa ganyan klaseng exam Tinitingnan agad yung choices eh Eh, ang technique nga natin dito Hanapin mo agad yung relationship eh Okay? <clears throat> Whole part again, flower, petal, book page, head, eyes. So you see, makikita mo naman, madali lang eh. May pwede rin individual to group. Wolves, pack, birds, flock, school, fishes. So itong mga collective noun na ito, mas madalas ito sa civil service. Manaka-naka, lumalabas siyang sa napol example. Male and female. Normally ito sa hayop, anak lalaking lalaking uh, usa, babaeng usa. Okay? O katulad yan, bull, lalaking baka, cow, babaeng baka. Husband, wife, sir, madam. Okay? So nakikita mo na? <coughs> nakikita mo na? Yun pala ang technique, sir. Hanapin muna namin yung relationship. Yes, yun ang technique. Hanggat hindi mo na-identify ang relationship, anak, magkakamali ka. Tama? Magkakamali ka. So, kung babae lalaki, pwede rin adult saka yung anak niya. For example, yan. Yung usa, dear. Anong tawag sa anak ng dear phone? dog, puppy, cat, kitten. 'Yan. Lumalabas yung mga ganyang klaseng tanong. Okay? So tingnan natin ha. Oh, ilang, ilang items lang naman ito. Sagutin mo nga with your uh, pen and uh, paper dyan sagutin mo 'to. <coughs> ulitin ko ha. Hanapin mo muna yung relationship. Tagutin mo sa papel mo. So, museum exhibit theater hanapin mo. Shoe rack shelf hanapin mo ha. Ah, oh, dagdagan pa natin hanggang 10. Oh, dito ma, ma ano kana kasi may mga word kang hindi mo pa kabisado dito. Oh, tinama pa to. Pakisagot din to. Huwag ka dito sumagot. Ang kukulit ng bungo mo eh. Alam mo, kaya ka babaksak. Simple instruction, di mo masunod. Sinabi lang sa papel ka sumagot eh. Ang kukulit ng bungo mo eh. Babak sa kayang ganyan, matigas sa mukha. Hindi marunong sumunod sa instruction eh. Ay, wag mo ako tatawagin, tatawagin Daniel. Hindi ako Jutes.

Uh, pagka, pagkatapos na kayo na, kasabi mo, done. Okay, so check. Sige, antay lang natin yung iba. Ha? Okay, sige, balik natin anak ha. Okay, sige. So, since done na ang lahat, let's check. Tinan natin kung nakatama ka, ha? <clears throat> you count the number of correct, then let me see your score. Tapos pili tayo dyan ng mga ilang numbers lang. Tingnan natin. Bakit yun ang tamang sagot? Makikita mo yung relationship. Laging relationship lang ang technique natin, anak. Oh, out of 20, how how many did you get? Oh, 18 out of 20. Very good. how about the others? 15 out of 20. Okay. I hope I hope nag-gets na nyo yung relationship. You know, mga anak, it's not important to me kung ilang am um, points mo. Ang importante sa akin dito, Nakita mo ba yung relationship? Okay? Nakita mo ba yung relationship sa word analogy? Let's try, ha? Let's try. Balikan natin. I-identify natin ano yung relationship na meron sila. <coughs> okay. Simulan natin dito, anak. Etong number one, anong relationship ang meron tayo dito? Anong relationship ang meron tayo dito? Okay? Look at this. Tingnan mo yung relationship ha. Museum exhibit. Okay? Ano ang makikita mo sa museum? Exhibit. Kasi sa museum, naka-exhibit ang mga painting. You get that? Ano makikita mo sa mga theater? You see? Ang makikita mo sa theater, mga performances. Nakuha mo yung connection? Nakuha mo yung connection? Yun. Di ba? Punta nga tayo dito. Ah, oh, eto. Sister. Sibling. <coughs> Pag tinawag kang sister, kapatid ka. Di ba? Kapag ka tinawag kang wife, ano ka? ah, Pag tinawag kang wife, spouse ka, anak, spouse. Di ba? Again, mahuhuli mo yung connection, mahuhuli mo yung relationship pagka yung first pair, inanalyze mo na. Kaya nga sabi ko sa'yo, Uunahin mo yung unang pares. Makikita mo na kasi agad yung relationship. Nakukuha niyo ba? Ah, ano ang technique natin lagi? Ano ang technique natin lagi? Hanapin mo yung relationship. Very good. Okay? Tingnan mo. <clears throat> Kapag kaalam mo yung basic na technique, hindi ka magkakamali. So, lalang, lagi mong tatanong yung sarili mo. Ano yung connection ng first word sa second word? Ano yung connection ng first word sa second word? Tingnan natin itong susunod. Oh, sige nga, dito tayo. Anong connection nito? Ano connection ng venison tsaka deer? Yo, 'di ba? Hindi mo alam. Hindi mo alam. So, ano ang technique mo pagka hindi mo alam? Okay. Anak, ang tawag sa meat ng deer venison. Eh, anong tawag sa muton? Pag sinabing muton, anong klaseng laman yan? The answer there is sheep. Okay. Ngayon, eh, ano ang technique? Hindi mo alam to. Hindi mo alam din to. Oh. Makinig ka. Tingnan mo yung choices. Alin dito ang alam mo? Okay? Natural, alam mo duck. Isipin mo, may naririnig ka bang word na muton konektado sa duck? Wala. Cattle, baka may naririnig ka bang word na konektado sa cattle na muton? Wala. Pig. Wala rin. Oh, ngayon Nag-process of elimination ka, yung alam mo, magkakasundo ka ngayon dito sa dalawa. Itong dalawang to, sure ako. Hindi mo pa alam eh. I-recall mo lang. Di ba? Kinakain ba yung stag? Hindi. Di ba? Ano ba yung stag? Wala ka nga maalala ang kinakain yan. O, di diba, matitira yung ship. So, Kapag ka hindi mo alam yung words, anak, tingin ka sa choices. Alamin mo dyan ano yung alam mo. Pag nakita mo na kung ano yung alam mo, i-connect mo dun sa comparison. I-connect mo sa relationship. Meron bang connection? Pag wala, edi X mo. Yun ang process of elimination na gagawin mo. You get that? You get that, anak? Yung technique na yan, gagamitin mo yan kapag ka hindi mo alam yung mga words na nakikita mo. Okay? Oh. How about this one? Number 10. Tingnan mo yung relationship ha. Garage, automobile. Anong relationship itong dalawang ito? Ano relationship itong dalawang to? Yan. perpendicular parking or perpendicular ano ang makikita mo sa garahe? Okay? Ang makikita mo sa garage, mga sasakyan, automobile. Ano ang makikita mo sa hangar? Ang problema, yung iba sa inyo, hindi mo alam yung hangar. <laughs> Di ba? Yung hangar, paradahan po yan ng eroplano. Tama? Tama? So again, pagka binigyan ka ng ganito klaseng tanong anak, tingnan mo muna yung first pair. Yan ang tutukan mo. Makikita mo yung relationship. O katulad ito, boxing round. Sa boxing, per round yan. Eh sa basketball, eh ano? Per quarter. Nakikita mo? Sa first pair pa lang, malalaman mo na yung relationship. Ah, tanungin kita. Kung hindi mo alam yung technique na relationship, pagka binigyan ka ng ganyang klaseng tanong, magmi-mini-mini-mini mo. Maliwala ka sa akin. Tama ba? Pero kapag ka alam mo, ang dapat na gagamitin mo muna, kahit pumikit ka, relationship, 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 ano correction ito sa ito? Pag nahuli mo agad yun, tapos na usapan. Tama ka sa lahat. kayang pasimplihin ang mahirap basta alam mo lang yung technique. Okay? I hope we're getting the point, ha? Huh? Now. <laughs> Puta tayo dito, word relationship test. It will challenge your ability to see relationship with ideas, your ability to think methodog, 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 methodically. Ito, yung word relationship test, halos kapareho to anak ng word analogy test. Okay? Tingnan mo to ha? Sagutin mo nga. Try mo sagutin. Hoy. Christian, wag mo ako idamay diyan. Mag-tap kayo, di mag-tap kayo. Sa papel? Hindi, sa noo mo. Sa noo mo isulat para maganda. Kanina pa nga tayo sa papel. Gusto mo pa sa... Sagutin oh? na yan. This is a video of a tent. Yes. So, ano ang technique kayo dito sa word relationship? Kanina, word analogy, pero hinahanap natin yung relationship. At technique naman dito, bibigyan ka ng premise. Ang tawag dito, premise or stem. Bob is not as happy as Paul. Tagalogin natin si Bob daw, hindi kasing saya ni Paul. Bibigyan ka ng connecting premise. Who is sadder? Okay? So kung titingnan mo dito, hindi mo maiintindihan yung question kung hindi mo muna naintindihan yung premise. Okay? So let us see. Ha? Huh? Tingnan natin kung tama ang mga sagot mo. <coughs> Tell me what is your score? So dito, sa gantong klasing gantung klasing presentation ng tanong, ha? Ah, nasaan nasaan yung instruction? Makikita mo, ha? Ah, dito. Pag binigay yung premise, nandoon sa question, faster, sadder, weaker, lighter. Therefore, mapapansin mo, may comparison. Kuha mo? may comparison. So kapag kagantong klasing test ang ibinigay sa iyo anak, ang ang relationship dito, yung comparison. Ano ba yung kanyang comparison? Okay? So yan ang tatandaan mo ha. I hope you get that. So let's now go to word meaning test. Ano po ito? This is a test to so see how quickly you can spot the odd word in the group. Pag sinabing word meaning test, tatanggalin mo o hahanapin mo yung hindi kasali. Okay? Yung first two words dito or dalawang word dito may connection, may relationship. Naalala mo kanina yung mga klase ng relationship na binigay ko? Ha? Yung cause and effect, yung yung parts and whole naalala mo yan so bibigyan ka dito ng three words yung dalawa related yung isa hindi pahahanap sa'yo ano yung hindi kasali okay example hot cold stop bakit dito pinili yung cold kasi dito ang ang relationship tito anak synonyms. Pag sinabing stop, halt din 'yan. So kita mo, yung relationship nitong dalawa synonyms. May natira dito, eto yung hindi kasali. Punta tayo dito. Up, down, street. Bakit street ang tamang sagot? Kasi yung dalawang ito may relationship. Ano naman ang relationship ng dalawang ito? Antonyms. Nakukuha nyo? Nakukuha nyo? <coughs> ngayon, tingnan natin ha, kung naintindihan nyo yan. Ha? Ha? Tingnan natin kung naintindihan niyo. So, hahanapin mo muna yung magkakakonektang word para ma-identify mo. Again, ang key dito, yung relationship. Let's see. Okay, you have 20 numbers. You answer it. Let's see the relationship entice new, and old Ano relationship dito? Identify natin Ano relationship sa number 1? Antonyms You see? New and old So ito ang hindi kasali Near, far Antonyms na naman yan Okay? entry, exit. So, leave. Ship and boat. Pareho yan. Square. <coughs> New and fresh. Spanner. Ito, synonyms Ito, under, over. Antonyms. So, night. Ill and sick are synonyms. So, speak. Big and small, antonyms. So, asleep. Eager and enthusiastic are synonyms. So, shiny. Bus and taxi are for transportation. So, this is slice. unusual, kakaiba, kakaiba rin, odd. So, war. Mataas, mataas, mean. Up and down, antonyms, battle. Jump and limp are the same, so dead. Two, meaning pareho. Also, pareho, try. Right. Wet and dry are antonyms. Tough. Danger, safety, antonyms. Yan, liquid. <coughs> Irritate and annoy are the same. Battle. Early, maaga, overdue, late na late na. So, span, antonyms yung dalawang yun. Win and lose are antonyms. Heal ang damang sargo. Okay? So nakikita nyo, normally antonyms and synonyms ang magiging relationship dyan. Okay? Tinanyan natin. So, di ba madali? Nagiging madali na ang mga tanong sa'yo kasi alam mo na eh. Ano nga yung technique natin? Ano yung technique natin? relationship, yung pattern. Very good. Alam mo anak, yung nagsabing sana ganito na lang exam. Ganyan talaga. Kung ikaw ay retaker ng Napolcom, kaya ka hindi pumasa noon, hindi mo kasi alam yung technique. Eh ngayong alam mo na yung technique. Ha? Madali na. Isang oras lang yan, tapos mo na, pasado ka pa. I-follow? Okay, let's move on to the next. Matching definitions. Ano po ito? Reasoning question of this type consists of a definition followed by four options. Katulad dito. Bibigyan ka ng statement, tapos may tanong. Tingnan mo, oh. ito yung tanong. Which of the following can be said to violate apartment list? So, i-analyze mo muna ito. Situational yan. Sabi dito, breach of an apartment lease means the tenant living there at lows the landlord and is legally bound by a document that is signed by both parties. Which of the following can be said to violate apartment lease? Patinan nga natin. Ano ang sagot mo dito? So sinasabi dito, <coughs> breach. Pag sinabing breach, may violate. Aling statement dito ang nag-violate sa upa? Pag sinabi bang John informs his landlord about not renewing, may violation ba dyan? Wala. Sita failed to pay the last four, four months' rent, which she agreed to in writing with the landlord she moved to a year ago. So, so, makikita mo failed. Okay? So, the answer here is bravo. Okay. Logical games. Ano putong logical games. Solving problems using logic common sense is the purpose of logical games. Example. Arrange the words given below in meaningful sequence. So, papasok na tayo sa sequencing, ha? Pero logical games ito. O. Oh. Ganito ang presentation dyan. O. Oh, try to answer this. So, sequencing yan. Ano ba nauuna dyan? Ha? Ano ba nauna dyan? Of course, crime Then, police Then, judge Then, judgment Then, punishment You get that? Na-initihan -na -na kung bakit delta ang sagot? Okay Madali lang naman tong sequencing na yan Nakala mo lang mahirap No? Inuulit ko, nagmumukha lang mahirap yung exam kasi hindi mo alam yung presentation. First time mo lang nakita. So dahil dito sa si champs, pinapakita na sa'yo ano yung mga pwedeng lababa sa tanong, alam mo na. Okay? Oh, let's now go to cause and effect questions. Okay? Cause and effect. So tingnan mo to Statements. So eto medyo mahirap ito. Tingnan natin kung makuha mo ha. So, bibigyan ka ng dalawang klaseng statement. Tapos, may conclusion na choices. What is your answer here? So, the importance of meditation is being realized by all sections. Second, there is increasing number, increasing awareness about mental and physical health in society particularly among middle age groups of the people. Pagka binigyan ka ng ganitong klaseng tanong anak, tingnan mo yung first statement at second statement. May relationship ba silang dalawa? Okay? Yung bang isa, kapag ka meron, mangyayari yung isa. Yan. Kaya cause and effect yan. Yung bang isa, mangyayari kung nandiyan dyan yung isa. <laughs> So, what is the answer here? So, tinama, the importance of meditation is being realized by all sections of society. There is increasing awareness about mental and physical health society, particularly, may connection ba? Hey, ang ko dito, meditation eh. Kung walang connection yan, kung walang connection yan, anak, ano yan? Okay? The correct answer here is, B Bravo Bakit? Oh. May connection ba yung dalawa? Sabi dito Statement 1 is the effect And statement 2 is the cause Bakit nagme-meditate ang mga tao? Kasi may awareness na Don't worry Itong ganito klaseng tanong Bihira Bihira pero at least kung saka-sakaling lumabas, hindi ka na magugulat. Okay? Hindi ka na magugulat. <coughs> logical deduction. Ano po itong klaseng exam na ito? The process of solving and or analyzing one or more statements to finally reach a logical conclusion. O. Oh. Magbibigay ng statement at hahanapin mo yung conclusion. To. Okay. you analyze this all mangoes are golden in color no golden colored things are cheap so what is the correct answer here ano bang ibig sabihin all mangoes are golden in color? No golden colored things are cheap. Di ibig sabihin daw, yung mango mahal. Nagigis mo? Nagigis mo? So kapag ka binigyan ka ng gantong tanong, tanungin mo yung sarili mo. All, gold, all mangoes are golden in color. Okay? no golden colored things are cheap. Kapag kakulay gold daw, hindi yan cheap. Eh, ano yan? edi eh, di mahal. Yung ganong sistema, no? I-analyze mo ng ganong pamamaraan. No? Ang problema sa inyo, alam nyo na yung mga sagot eh, pero hindi nyo alam kung bakit yun ang sagot eh. Okay? So, yung conclusion to follows. Letter and symbol, symbol series. Okay, ano ito? Look at this. Letter and symbol series are generally framed as a sequential order of letters, numbers, or both arranged in a way that every term within the series of analyzed obtained according to some specific grounds. Example, look at this. Oh. Uh, anak, pagka nakakuha ka ng tanong na ganito, makinig ka sa sasabihin ko, pay attention to me. Pag nakakita ka ng mga tanong na ganito, sequencing, isulat mo agad sa papel, sa questionnaire, yung A, B, C, D. Sulat mo agad yan. A. Di ba? Sulat mo agad. A, B, C, D. Magsulat ka, ka agad yan. Walang mawawala sa'yo dyan. Kasi isang beses ka lang magsusulat, pero magagamit mo lahat yan. Ha? Ulitin ko ha. Huh. O, tignan mo. Pag, ulitin ko ha. Makinig ka, makinig ka. Pag nakita ka ng gantong presentation ng tanong, ha? Huwag ka muna maghanap sa choices. Sulat mo muna agad to. Nakukuha mo? Nakukuha mo? Uy, makinig ka sa sinasabi ko. Pagka nakakita ka ng mga gantung tanong agad, sulat mo agad yung alphabet. Kuha mo? Huwag kang susuway sa akin. 'Yan. Kasi bakit? Pag nasulat mo na nakita mo A, C, E. Puta, alam mo na agad yung pattern. Lumalaktaw ng isa. Nakukuha mo? Nakukuha mo? Pag sinulat mo na agad 'yan at pinalikan mo yung tanong, kita mo agad yung pattern. Tapos ang laban. Bakit? Pag sinulat mo kasi yan anak, sure ako may kasunod pang question na ganyan din. E naisulat mo ng minsanan. Ha? Naisulat mo ng minsanan. E di ba balik balikan mo lang yung sinulat mong alphabet? Dahil pag nagbigay ng ganto, sigurado ako hindi bababa sa tatlong tanong ganyan. You get that? Oh, katulad ngayon yan. Di ba naisulat mo na ito? Oh, naisulat mo na ito. Tingnan mo ngayon yan. Alam mo na agad ang sagot yan. Sabi mo, F, B, G. Ito, F, G. G, F. Balitaran lang ah. Lahat merong B. Sa gitna. <coughs> H, I. I, H. Diba ah? F, G. H, I. Ano susunod dyan? Yung magkasunod na J, K. nag mo? So, hindi mo pa tinitingnan yung choices, anak. Alam mo na yung sagot. Bakit? Sinulat mo yung alphabet eh. Tama? Di alam mo nang ito ang samang sagot. Bakit? Sinulat mo na kasi yung alphabet. Are you getting me? Are you getting me? Inuulit ko, ang tinuturo ko dito yung technique. Ah, oh, tayo sa logical problems. <laughs> Arrange the words below in their appropriate sequence. Oh. So itong mga ganito, logic, ibig sabihin logic, sentido common. Ano yung ginagawa mo? Pagising mo sa umaga. Okay? Yan ba talaga pagkakasunod-sunod dyan? Morning, face wash, brush, exercise, take a bath? Okay? Yes. Kasi hindi ka, ka naman. Okay, morning, face wash, brush, exercise, take a bath. Bakit take a bath ang huli? Kasi syempre, magdudumi ka pa pag nag-exercise ka. <laughs> oh. Coding and decoding tayo ah, oh, ito ha. Tingnan mo to. Merong mga itinatagong word. Para ma-identify mo yung tamang sagot, merong representation. Kanina, relationship. Pagka nakakita ka ng mga letters, ang teknik mo, alphabet. oh, ngayon, punta ngayon tayo dito. Have a look at the problem that deals with coding. Problem statement. In certain language, kinematophobia is written as hindi mo maintindihan. Yung kinematophobia sinulat daw ng pagganito. Ngayon, ang tanong, yung hilarious, paano isusulat? Sulat mo nga. Yung hilarious daw, papano isusulat? Kasi kung, kung kentemartophobia, sinulat ng paganto, yung hilarious daw, papano isusulat? At tingnan nyo. So, pagkaganyan anak, hanapin mo doon sa binigay na word, ano yung nagbago? May pattern na naman yan. Ano yan? Look at this. Liktad yung A tsaka R. Nakita mo? Nakita mo? Pinagpalit yung dalawang ito. Okay? Then yung O, pinagpalit din. So, ibig sabihin, dito sa word na to, may pagpapalit din ng pwesto. Kung pinagpalit ang pwesto, ano magiging itsura niya? Yun ang tanong. Okay? Answer? Okay? Ito. Nakuha? ah madali lang yan, ha? Madali lang yan. Pero hindi na masyado nagbibigay ng ganyan tanong. Dito tayo. Sa bas, Decoding na mas maganda. Eto, madali lang to. Oh, I-analyze mo muna yung representation. Anak, kapag kang atake, coding and decoding, i-analyze mo yung representation. Ito yung representation. Ibig sabihin daw, ito ay A. Yung number sign ay L. Yung F daw, number 1. So, kapag ka-A general state mo daw dito, ano daw yan? <coughs> so, ganitong klaseng tanong, anak, given yan. Given. Bakit? Bakit ito bonus? Ulitin ko ha. Yung ganitong klaseng tanong, bonus yan. Bakit? Sabi dito, yung ito, A. Eh, yung problem natin, dalawang magkapareho sa dulo. Eh, di yung sabihin, dalawang letter A, magkabilang dulo. O ano ba magkabilang dulo na pareho? O di A, tsaka A, alpha. Kamo? Pero aminin mo sa akin, anak. Kung hindi mo alam ang decoding, pagka pinakitaan ka ng gantong klaseng problem, sasabihin mo, Hello, ano yun? Ang hirap naman yon, Di ba? Pag unang beses mo palang nakita yung ganyang problem, puta ano yan? Ba't may ganyan yan? Nakita mo? oh, sinasabi ko na agad sa'yo, lalabas yan yung mga ganyan. So, i-analyze mo. Ang dali-dali niyan. Walang kahirap-hirap dyan. Ang tawag dyan, representation technique. I-represent mo lang yan. I-represent mo lang yan. I-represent mo lang yan. Malalaman mo na yung sagot dyan. Di ba sabi ko sa'yo kanina? Pag matapos tong lecture ko, sasabi mo, putang na, yun lang pala yun? Ganun lang pala adali yun? Pamo? Hmm. Madali lang yan. O, oh, tingnan mo to Tingnan natin kung makuha mo to O, oh, ikaw na sumasagot ng cage Bakit? Dito Balikan muna naman yung alphabet Diba? Balikan mo na naman yung alphabet. A, B, C, D, E, F, G. May number yan. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. May representation yan. Hmm. Kung yung book daw ay Kung yung book daw ay 4300, bakit book is 4300? Hmm. Mate is 39. Ano daw yung 1,600? Okay, look at this. Okay. B is 2, 0, I, O and O are K. I, I have 15, K is 11, 4, 3. Dinagdagan lang ng zero doon sa dulo na dalawa. kamo mo? Yung mate, dinagdagan mo lang din ng zero, 3,900. Kaya lumabas, ha? na yung 1,600, eh ano yun? Cage. Ha? Cage. Kasi iyaad mo lang ulit yung kanilang number. So, dinagdag lang yung zero. Panggulo. Yes, panggulo lang yan, anak. Okay? So, ang tawag na naman dyan, representation. O, pa, pa, patingin ulit yung tanong. O, oh, balikan natin yung tanong, ha? Ah. O. Oh. If book is written in 4,300, So makikita mo na dito yung pattern. Pagka letter to number, ang representation niyan anak, yung alphabet A is 1. B is 2. Ia-add mo lang yung representation ng buong book. Magiging 43. Dinagdag lang yung dalawang zero. Etong mate 39 ang total niyan, dinagdagan lang ng dalawang zero. Eh ano daw yung 16? Ha, dito daw, meron daw ditong 16. So ano gagawin mo ngayon dyan? I-represent mo to, Gawin mo yung good, gawin mo yung wood, gawin mo yung crab. Makikita mo na agad yan kung alin yung 1600. Okay? Nakukuha nyo? Madali lang yan kung alam mo yung technique. Numerical logical test, ano po ito? Number series. Ito yung tinatawag na number series. For example, ito, madali lang ito ha. 2, 4, 8, ano susunod? 2, 4, 8, ano sunod? susunod? <coughs> so, mapapasiba, ano pattern dito? Ano pattern? Okay, you multiply it by 2. You multiply it by 2. Okay, the correct answer there is 16. Numerical word problem test? Ano po ito? Oh, tingnan natin kung masagot mo 'yan. So dito, ang ang, ang given problem dito, instead na numbers ang binibigay, bibigyan ka ng problem. Di ba nung grade 3 ka, gumawa ka niyan. Given problem solution. Uh, let's analyze, ha? Let's analyze. Yeah. Ganto ang pag-analyze dito, ha? Tingnan mo muna yung given. At toy, fac at toy factory, it take two machine 50 minutes to create 10 teddy. So, dalawang machine daw, in 50 minutes, to create 10 teddy. So, kung 50 minutes, 10 teddy, no? Ilan nang nagagawa ng <coughs> Ilan daw ang nagagawang teddy bear ng isang machine in 30 minutes? So, sa 2 machine, 50 minutes, 10 teddy bear. So, kung 10 teddy bear, tira ma, kung 10 teddy bear, ibig sabihin, tag 5 yung dalawang machine kailan daw nagagawa yung 5 per machine in 50 minutes tama e di lumalabas ang isang teddy bear nagagawa in 10 minutes are you getting me Huwag ka muna sumagot. Huwag ka muna sumagot. Makinig ka muna. Makinig ka muna. Kukonyatan kita. Makinig ka. I-analyze mong maigi yung given. At Toy Factory, may two machine daw para makagawa ng sampung teddy bear. So, two machines, ten teddy bears, i-divide mo na agad sa two machines. Di tag five. Tama? Tag five. Ilang minuto daw nagagawa yung 10 uh, ten teddy bears. Dahil kung ang isang machine, limang teddy bear na gagawa, ibig sabihin, ang bawat isang teddy bear, 10 minutes. You get that? Eh, ang tanong, how many teddy bears can one machine create in 30 minutes? Di ba? The correct answer here is 3. Kasi nga, 10 minutes per teddy bear, per one teddy bear. Naintindihan yan? Naintindihan ba yan? Eto, kung titignan mo, kala mo mahirap, tingnan mo yung given. Two machines, 10 teddy bears in 50 minutes. Ilan yung gumagawa? Dalawa. Tignan mo agad yung output. Ibig sabihin, tag lima Nakuha mo? <coughs> Okay. Let's now go to the non-verbal reasoning. Okay? So dito, abstract reasoning, ituturo ko sa iyo ang malupit na technique. Kasi pagkaganya ng mga tanungan, hindi mo na alam kung paano sumagot eh. <laughs> 'Di ba? Pagka mga abstract reasoning, hindi mo na alam kung paano sumagot. Magugulat ka. Meron palang tinatagong technique dito. Okay? Tandaan mo, nonverbal reasoning refers to aptitude tests that assess a candidate's ability to interpret visual information. Okay? oh Huwag ka, mag, wag ka mag-type. Makinig ka. Iuuntog kita. Nauubos ang oras mo sa kaka-type. Tandaan mo kapag kaganto ang tanungan, laging may pattern. Tama? Kanina, relationship. Pangalawa na teknik na tinuro ko sa'yo, yung alphabet. Pangatlo, representation. Nakuha mo? Pang-apat, decoding. Ngayon, sa abstract reasoning tayo ano ang technique. Pakikita ko sa'yo. Tingnan muna natin to. Hmm. Dito, panggulo yan. Tinatanong ka, ano daw ang itsura ng nasa taas? Tingnan mo yung pattern. Ano yung pattern? Ito ang pattern niyan, anak ko. Tingnan mo. Pag pinagsama tong dalawang ito, nagiging ganito. Pag pinagsama tong dalawang ganito, nagiging ganito. Kita mo? Nakita mo? Kaya merong araw eh. Kaya may araw. Oh. Kung ganyan ang sistema, anak, baliwala ito tingin ka dito. Bakit bali wala ito? Eh kasi naman pala, pag pinagsama mo to ito. Pag pinagsama mo ito, ito. Eh at ano, pag pinagsama mo dalawa, ano magiging itsura nito? Okay? The answer is letter D You get that? Again, dito. Cancel mo yan. Walang kwenta yan. Tutok ka dito pagpinagsa pek Pag ito ay eh, pinatong mo dito ano magiging itsura Okay Ano ang itsura ito Ah sorry may tuldok pala to Tama ka letter B kasi may tuldok to eh no oh. maliit na tuldok Ito hindi lang masyadong kita dito. Pero nag-i-gets nyo anak, etong nasa baba, etong nasa baba, panggulo yan. Ang tutok mo dito, dahil pag pinagsama naman pala, eto, pag pinagsama naman pala, eto, eh bakit mo mo pa to? Bale, yan. You get that? So again, pag nakuha mo na yung pattern, tapos na yan. Let's look at this. Ganyan din yan. O, huwag na yan. O, punta tayo dito. <clears throat> o. Ano ang technique mo dito? Tigilan mo yung pagko-comment. Nakinig ka. Koko, lang kitang hayop ka yan. sa mukha mo eh. Babaksa ka ulit kasi comment ka ng comment. Makinig ka muna. ulit ng bungo mo eh. Kapag ka binigyan ka ng ganto, nakikita mo na ka-box, 'di ba? Diba square 'yan. Tapos may mga drawing bawat bawat box. Kuha mo? Nasa ng pattern anak, makinig ka nasa ng pattern. Ha, ah, nasa ng pattern ito. Laging diyan magsisimula ang pattern. Tingnan mo lagi yung pinaka-corner nandiyan dyan ang pattern. Sir, pa, paano mo nasabi? Tingnan mo ha. Ang style mo yan, pagka square, ang unang atake mo, pahalang. Kapag ka wala kang nakitang pattern, ang susunod na atake mo, vertical. Pag hindi mo pa rin nakita yung pattern, pa ganyan. Ulitin natin. Ang pattern mo, anak. Horizontal, vertical, diagonal. Kama? Tingnan mo ha. Simula ka dito. Ano nakikita mo? Circle. Kano, pag ganito tayo, pattern na ganito. May nakikita kang pattern? May nakikita kang pattern? Walang magkakatulad, di ba? Answer me. Walang pattern ka ma-identify, di ba? Pagkapaganto? Wala. O, next. Pababa. May nakita ka na bang pattern? May pattern ba pagkapababa? Wala rin. Pangatlo, may pattern na yan. Tingnan mo. Ano, may pattern? Meron, sir. Bilog. Tapos bilog. E di ang susunod dito, bilog pa rin. Kuha mo? So, kumuha ka na ngayon ng dalawang bilog. May dalawang bilog sa choices eh. Kamo? Ano yung susundan mo? Pag nakita mo na yung pattern dyan, tingnan mo yung mga picture. Ha? Ano ang kulang? Isang black, isang may guhit sa loob, at isang blanco sa loob. Ano ang kulang dito? Yung blanco sa loob. O, oh, yan ang tamang sagot. Kita mo, saan nagsimula yung pattern? Dito. Ang atake natin, horizontal, vertical, then diagonal. O, tanungin kita, alam mo na ba yung technique na yan dati? Alam mo yan yung technique na yan? O, ngayon, alam mo na. Alam mo na ngayon? Okay. Ah, oh, ngayon, punta tayo dito. <clears throat> so alam mo na dito ito, 'di ba? Punta tayo dito. Ano ang sagot dito? Again, tutukan na naman dito. Horizontal ka. May pattern? Yes, may pattern. Tingnan mo. Ito, pag ipinatong mo dito, magiging ganito. Tama? Eto, pag pinatong mo dito, magiging ganito. eh, eto, pag pinatong mo dito, ano magiging itsura? So nakita mo, ang pattern niya, puro pala pa ganun. Puro pa ganun. You see? That's the answer. Mahirap? Mahirap ba? Maniwala ka. Ha? Huh? Pakinggan mo ako maigi anak. Pagka ganyan ang tanong sa board exam, yung mga abstract reasoning, di ba ano ginagawa mo? Nakagano ka. Ginaganyan-ganyan yung papel. Wala ka makikita diyan, gunggong. -gung. Kita mo? Pero pag alam mo yung pattern, kuha mo yan. Oh. O. Punta tayo dito. <coughs> ano hinahanap dito? Again, tingin ka dito sa dulo. Pag ganon. Pag ganon. Pag ganon. O, kita mo. Eto. Pag, pag, -pag tayo, o, pwede pala. Oh. Pag eto, pinatong ko dito, Eto. Pag eto, pinatong ko dito, ito. O, eto, pag pinatong ko, ano? Okay. Nakukuha nyo na, di ba? Kahit gawin mong number yan, may pattern tayo dyan. Kahit gawin mong number yan, may pattern tayo dyan. Look at the first. Anong relationship ng 12-6-2? Anong relationship ng 12-6-2? Kita mo Division. Twelve divided by six, two. Four divided by four, one. Four divided by two, ano sagot dyan? Two. Hoy! Konya, tangkitang -tang hinayupak ka. Sino ka bang Alcontin? Anong buong pangalan mo? Para harangin ko pag-apply mo sa PNP, buwakan na bitch ka? Ha? ha? Ang pangalan to, ang pangalan to. Pakikuha nga pangalan tong hype na to. Pakikuha ang pangalan tong hype na to. Asa ni hype na yon. Pakikuha nga yung pangalan nun. Ah, ha, haharangin kita sa application mo sa PNP. Visit ka. Pwede yung pangalan yan. Mr. Rose, pakikuha mo yung pangalan yan. Tingnan ko kung makapasok ka sa PNP Buaka Beach ka. Ano, nakita ko yung ano yan, yan Alcontin, hayop ka. Kunyat ka sa akin. Tingnan ko kung makapasok ka. tingnan natin, ah, dahil bastos kang buwaka na bitch ka. Ah, tingnan natin kung makapasok ka, ha? Tingnan natin kung makapasok ka. Ah, oh, balik tayo dito, ah. Yan mga ganyan, mga walang kakwenta-kwentan tao yan. Tingnan natin. Kahit kumasa ka pa dyan, Huwag ka na magdamay pa ng iba. Yari ka sa akin. Yari ka. Tingnan natin kung baka paso pa. <coughs> Nakita niyo yung pattern? So ulitin natin pagkaganyang square at may given horizontal, vertical, diagonal. Yan lang ang teknik mo dyan, ha? Tanda mo yan. <coughs> o, tingnan natin to. O. Tingnan natin. Again, box na naman. Di ba? Ano, discarte po? Tingin ka dito. Makikita mo yung pattern. So, ano ang technique mo dyan? Ganyan lang yan, no? Oh. Kung nahirapan ka sa kamay mo, ganyan lang yan, no? Tingnan mo. Eto, bago pumunta dito, gaganto muna. Anong sigsag? <laughs> Yung degree siya na anak, tinawa you know, Ulitin natin ha. Ah. Di ba sabi ko tutok ka lagi sa first box? Parang orasan, di ba? Ito, bago makarating dito, dadaan muna dito. Ito, bago makarating dito, dadaan muna dito. O, ito, lumis pa kanan, ano susunod dito? Di ba? You see? Again, Paano mo nakita yung pattern? Tiningnan mo horizontally. Nakita mo kaagad yung pattern dito. Uulitin natin, may pattern. Oh, how about this one? <coughs> Which of the following figure is different from the others? Ito, madali lang to ha. Ano ang pattern? Pareho, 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 pareho. O oh, you see? Dito magkaiba. Pagka na-identify mo na, tatlo, pare-pareho, yan na yung pattern. <coughs> Oh, how about this one? Ito, lumalabas yung mga ganito. Hmm. Naalala mo yung relationship kanina? Yung mga word relationship? Okay. Ano to? So, kung ito, nakamatch dito, di ba? Yung brocha para dito, ano daw ang kamatch nitong sinulid? Di ba? Of course, yung needle. So, again, relationship na naman yan, ha? yung relationship na naman yan. Oh, how about this one? Atin na natin. Again? Ha? Ah? Tingnan mo yung pattern. Oh, sige, tanungin mo na kita. Ano yung pattern dito? Sagot ka na, sagot ka agad eh. Ano yung pattern? Identify mo muna anak. Ano yung pattern? A look at this, ah. Ano yung pattern? Yung number of sides. Okay? Six sides, pero binawasan ng isa. Pa mo? Five sides, pero binawasan ng isa. Four sides, pero binawasan ng isa. Ano ang susunod? Kira ba? Six, five, four, dito dito ay three three sides. Nabawas ang isa. So, ito yun. So, ano yung relationship? The number of sides minus one inside. The number of sides minus one inside. Did you get that? Did you get that? So again, aalamin mo lang yung pattern. Ha? Aalamin mo lang lagi yung pattern. Pag nakukuha mo yung pattern, walang mahirap dyan. Uh, how about this <clears> one? <throat> uh, kapag kaganto naman, anak, lagi kang titingin saan? Ha? Sa first box. Okay? Lagi kang titingin sa first box. Ano ang titingnan mo sa first box? Yung pinaka-corner na figure. Yung pinaka-corner na figure, nandiyan dyan ang pattern. Okay? Paano? Tingnan mo ha? Nakataas yung triangle, biglang bumaba. Nagpapalitan sila ng peso, di ba? Nandito dito sa side na ito, biglang napunta sa side na ito. Magkabilang dulo, di ba? Tapos, nandito dito nakaangat, nandito dito nakababa. Ano susunod ngayon? Ha? Dilalabas, nandito dito na naman sa taas yung triangle. Nakukuha mo? Nakukuha mo ba? Okay? Anong susunod? Ano tamang sagot diyan? Answer letter A. Okay? Ulitin ko sa iyo anak. Pagkaganyan, tingin ka sa pinaka corner na figure. Huwag mo muna pansinin 'to. Ah, Huwag mo muna pansinin 'yan. Doon sa pinaka corner na figure, makikita mo ang pattern. O tingnan mo. Anak, tingnan mo ha. Kung hindi mo alam yung technique na titingnan mo yung nasa corner figure ng first box, titingin mo dyan ganito. Hello, ano yun? Ano nangyari dyan? Di ba? Tama ba? Ganyan ang magiging reaction mo dyan. Di ba? O ngayon, alam mo na. Hanapin mo yung unang box. mo yung unang box tingnan mo yung pinaka corner na figure. Tapos saka mo ikumpara sa second box. Anong nangyari? Yan, huli mo na yung pattern. Nakukuha niyo ba? Nakukuha? Ha? Iisipin mo ngayon anak. Shit. Yun lang pala yun? Ganun lang pala yung technique doon? Tingnan nyo, ha? Subukan pa natin, ha? Ha? O, oh, tingnan mo, ha? O. Oh. Di yan. Nakakita kang ganyan. Puta, gaganyan-ganyan ka na naman dyan, no? Oh. Ano yan? Ano yan? Ano yan? Di ba? O, oh, again. Ano technique? Ano technique natin pagka mga ganyan tanong? Punta ka dito sa first. Punta ka sa pinaka-corner na figure. Tama? Then, ikumpara mo dun sa susunod. Ano nangyari? Kita mo, eto, lumipat dito, yung shade. So, nagpapalitan. Eto, nagpalitan din. O, ano susunod dyan? Di taas na naman ulit. Nagigets mo ba? Nagigets mo? Ha? Ano sagot dito, anak? Tinan mo ha? The correct answer here is letter B. Bakit, bravo? Oh, again ha. Anong ano ang, ang, ang ano natin? Ano ang focus natin? First image. Look at the corner image. Then compare it dito sa pangalawa. Nagpalitan. Nagpalitan. Ano susunod dyan? Ha? Ganun ulit. Di ba ang Ano ang teknik mo pagkaganyan? Look at the first image. Look at the corner image. Nandiyan dyan ang teknik. Nandiyan dyan ang pattern. <coughs> ano? Mahirap ba ang abstract? Ha? Mahirap ang abstract? O, di ba? O, how about this one? Yan na naman. Hanapin mo yung pattern. O, saan ka na naman tututok? Again, look at the first box. Look at the first image. Circle. Anong circle dito? Ilan na circle? One, two, three, four. Kumpara mo dito. Ano nangyari doon sa circle? Naging tatlo. Naging dalawa. Ala, bumababa. Pamo? Kahit hindi mo napansinin tong triangle. Kahit hindi mo napansinin yung triangle. Pamo? Three, two, one. Two, one. Zero. Pa So, dapat to zero. O. Oh. Tsaka mo ngayon, babalikan yung triangle. Two, three, four. One, two, three. Zero, one, edit two. Eto ang sagot. Paano mo nalaman na ito sagot? Pattern. Pattern. Saan mo kinuha? Dito. Dito, dito, dito sa first triangle as sa first box. Ano, ayos ba? <laughs> Ang magagaling na nagtuturo, kahit ka masasaktan sa sinasabi niya, pero pasisimplihin niya ang lahat ng mahirap para sa iyo. Yan ang magagaling na lecturer. You see? Just identify the pattern and you will able to answer it correctly. You get that? So, mahirap ba? Ha? Huh? Mahirap ba ang logic? O, oh, di ba? Tatandaan mo lagi lang may pattern. Okay? Let's have a break. <coughs> Kain muna kayo. Then, dun tayo sa crime mapping. Yung crime mapping, ang dami rin nalilito dyan. Pero pasisimplihin ulit natin yan. Okay? Are you learning, mga anak? Huh? Are you learning? Ha? Huh? Yun. O, oh, sige ha. Let's have a break first. Kain lang muna tayo ng dinner ha. Then, balik tayo for the uh, cry mapping Uh, let's have it 30 minutes. Okay lang, 30 minutes. Uh, let's, oh no, let's be back by oh, uh, 9. So let's now proceed to mapping. So, yung iba, nahihirapan din dito. Pero ito yung napakadaling part lang naman ng napalukom. <clears throat> napakadaling intindihin ito, ha? Again, basta alam mo lang ang technique. Okay? So, ang tawag natin dito sa crime mapping is direction and distance test in logical reasoning. Actually, part din to ng, ng logic. Okay? So as the name suggests, direction and distance question are based on the distance and or direction puzzle. Based on the given distance and direction, candidates need to find out the final direction from the starting point and or find out the distance covered between starting point and the final or end point. Now Questions on direction sense typically involve a person traveling in a series direction which involves several turns. Ang mga tema ng tanong dito, kung dito ka sa mang kung dito ka manggagaling, paano ka makakapunta doon sa destinasyon? Ano ang pinaka or hindi naman kaya what is the fastest route? Ano yung pinakamabilis na ruta? Yan, pwede rin yan ng mga tanong dali. Directions are part of logical reasoning. As I've told you, parte ito ng logical reasoning. It is one of the most commonly found topics in almost all of the entrance exam. Since DAPOLCOM is an entrance exam, okay? Kasama yan dito. So, what are the basic concepts of direction? Okay? There are four main directions namely north, south, east, west there are also four cardinal directions. So magkaiba yung main direction sa cardinal direction. Pag sinabing cardinal directions, ito ang northeast, northwest, southeast, and southwest. So the main direction is this. So kapag ka nakuha mo yung papel mo, okay? Let's suppose, mapping na. Ito yung papel mo. <coughs> Let's suppose yan yung questionnaire. Sa pinakatuktok, lagyan mo na agad yan. North, South, East, West. Diba? Lagyan mo na agad yan. So yung logo natin kanina dito, ilagay mo na agad doon sa taas. Okay? Bakit? Magiging reminder mo agad yan pag nagsimula ka ng sumagot. Okay. What are the cardinal directions? Yan. North, south, east, west. Lagyan mo lang sa bawat gilid niyan, sa bawat gitna. North, east, south, east, south, west, north, Anak, ito lang ang kailangan mo. Yan lang. Tapos na ang laban. Yan lang ang makuha mo, tapos na ang laban. Yan lang ang kailangan mong... Ah, okay lang. Yan lang ang kailangan mong intindihin. <coughs> okay? So, What are the types of questions na ma-identify mo dito? No? So ulitin natin ha. Yan ang kailangan mong kabisaduhin. Koltay lang naman 'yan, di ba? So what are the types of questions that you may expect for crime mapping? Generally, we can be asked four types of questions under this topic. Shortest distance between two points position of a point in respect to another point, shadow type questions, and rotation-based questions. So, bibigyan kita ng idea ano yung mga apat na klase ng tanong na ito. Pero siyempre, mas magfocus tayo doon sa ano yung laging tinatanong sa board exam. Okay? So, shortest distance between two points. Pag sinabing shortest distance between two points, The examinee is provided with numeric values of distance traveled in different directions. He is expected to find the shortest distance between the starting and the end point. Ito may computation ito. Okay? Pero bihira lang itong ginagamit sa NAPOLCOM. Ang tinatawag natin dyan yung Pythagoras Theorem which states that base squared plus perpendicular squared is equals to hypotenuse squared. Hindi ko na pakikita sa inyo kasi <clears> hindi <throat> naman lumalabas yung sanapan ko. Second is position of a point with respect to another point. Ang tanong dito, gaano kalayo ilang kilometro para makarating ako simula sa puntong ito papunta sa destination ko. Okay? So example dito, a rat turns 20 meters towards east and turns right, runs 10 meters and turns right, runs 7 meters and again turns to left, runs 5 meters and turns to the left, and finally runs 12 meters. In which direction is the rat with respect to the initial position? Pucha, kung titignan mo, parang hirap, di ba? Ang technique lang yan. Ha? Ah? <coughs> so, yan, yan ang mga choices. So, a uh, runs a rat ter, a rat runs 20 meters toward east. So, di ba? Ano di ba sinasabi ko sa iyo? Kapag ka nakita mo yan, lagay ka na agad dyan. North, south, east, uh, sorry, west, and east. So, sabi dito, a rat, kung nandito tayo sa gitna, a run, a rat runs 20 meters towards the east and turn right. Runs 10 meter and turn right. 7 meter and left. Runs 5 meter and left. And finally runs 12 meter. Nagigas mo ako pa paano yung direction? Ha? Nasa na daw ngayon siya? Saan siya papunta? Di ba? Saan siya papunta? Okay? Eh? Answer? O, oh, mo ah. 20 meter, 10 meter, 7 meter, 5 meter. Ah, east pala. Yung isa yung dulo. Sorry, mali ako. East yung dulo. Okay? So, pagkaganyan ang lumabas. So, nakita mo? 20 meter, 10 meter, 7 meter, 5 meter, 12 meter. O, oh, nasan siya ngayon? <coughs> North. South. East west. Di ba? E eh, pababa. Nasaan siya? Di ba? Answer? Ano A? Oh, southeast. Very good. Di ba? Southeast nga siya. Kuha mo? Nagbibigay pa ba ng kahit bihira na rin? bihira na rin nagbibigay ng ganyan tanong. So nakita mo kung paano ginawa? ah? Nakita mo kung paano ginawa? So, ang tip dito, whenever we are asked to find out the position of a point with respect to another point, we take the second point, the one which has been taken as reference point, add to the center point, which is the direction first point is lying. Oh, let's try to find find out this one. Ray 2 is facing north. So, again, lagi ka na naman. North, south, east. Lagi mong gagawin yan. Ha? Huh? Lagi mong gagawin yan. Nakaharap daw siya sa north. Okay, she goes to her right and then moves to the south. While facing south, she then go to her left. Okay, and then moves to the south. She then against left, then turn right. Finally towards the east and then move to her right. Nakikita niyo kung paano? Ha? Yes, lagi ka sa gitna magsisimula anak. Di ba? Ito ginawa natin. Lagi ka dito sa kasi starting point mo sa gitna. O, nasa na daw siya. In which direction na daw na nasa with respect to initial point? In which direction starting point with respect to the ending point? Amo? Answer, southeast, northwest. Ah, uh, southeast kanina. Kasi sabi, in which direction is ito now? Nasa na daw siya? From here? Amo? From here? Nasa na siya, di ba? I don't know. Southeast. <coughs> you get that? So in every problem, Kapag meron ka nito, yung North-South-East West mo, lagyan mo pa ng cardinal dito, hindi ka malilito eh. Kuha mo? So hanggat hindi mo isinusulat yan sa gilid ng pamilbo, mo, ka lang. Oh. Gumaganong-ganong ka sa utak mo, magkakamali ka na. Isulat mo. Isulat mo. Pag hindi mo sinulat yan, magkakamali ka. Are you getting me? Are you getting me? Yes, pwede ka magsulat sa questionnaire. Kaya nga, I am imploring you. Magsulat kayo. Isulat nyo yan. Okay? Oh. Concept of shadow. Know, ano naman itong ganito klaseng tanong? Pag sinabing concept of shadow, saan ba sumisikat ang araw? Again, sulat ka na naman dyan. North, South, East, West. So, pagka ang araw sumisikat, pag ganito yan, magsisimula sa East, papunta yan sa West. So, dito sumisikat, dito lumulubog. Tama mo? So, ano yung concept ng shadow? Kung dito sumisikat sa east at nakaharap dito, yung tao, nasa ng shadow. Yan, ganun ang tanong jam. The sun rises from the east in the morning and set to west in the afternoon. As we know, shadows are formed opposite to the light. Okay? Opposite to the light. So, ano ang tatandaan mo dito? Pagka umaga, ang shadow nasa west. Okay? Kapag kagabi, ang shadow nasa east. Tanda mo yan. So, ano ibig sabihin yan? Ito. Ayan, di ba? Kapag ka dito ang araw, nandito sa west ang shadow. Kapag nandito sa sa west ang araw, dahil pa na, pag gabi na, nandito ang shadow. Nasusundan yan? Ha? Nasusundan susundan niyan. So parang baliktaran lang. So aalamin mo muna kung anong oras. O ngayon, anong klaseng tanong ang ma-expect mo dyan? An easy way to remember the direction of shadow based on the time of day is that E eve for, okay? <clears throat> eve for evening, shadow faces east. Okay? Oh. E for evening, shadow faces east. In the morning, while jogging, I noticed that my shadow was right behind me. So in which direction was I I was jogging. Wow. North. Diba? North, south, east, west. Sabi niya in the morning. O oh, nasa ng araw pagka morning nandi dito. Okay. I noticed that my shadow was behind me. So kung nasa likod niya ang shadow niya, eh di ibig sabihin dito siya nakaharap. Are you getting me? Are you getting me? Nakukuha ba? So again, hindi mo na naman masasagot yan kapag ka hindi ka magsusulat. So dahil daw nasa likod niya, saan daw siya nakaharap? Okay, di ba? O, oh, doon siya nakaharap sa east. Naku ha? Rotation of direction. <coughs> ito, hindi naman ito lumalabas eh, no? In this type of questions, we are given a series of instructions about the changes in the position direction caused by rotation. Hindi, hindi naman ito lumalabas eh, no? So, siguro skip natin ito. Ano ito eh, parang, parang gumagamit ng protractor dito eh. Punta tayo sa laging lumalabas. Okay. So what are the usual What are the usual questions yung in Applecom? So ang usual na nilalabas yung point to point. Point to point. In answering this question, remember the following. So kung point to point, merong mga technique na kailangan mong maalala. First, directions of familiarity. Pag sinabi natin direction of familiarity, ito. Kaya nga sabi ko sa'yo, lagi mong isusulat yan. <coughs> amo? Lagi mong isusulat. Pangalawa, may mga symbols, signage, and legends sa bawat map na ibibigay sa'yo. Anak, sa Napolcom exam, bibigyan ka ng mapa. Doon sa questionnaire may mapa. Merong signage, symbols, and legend yan. Ayan. Example yan. No? So, bibigyan ka ng mapa. Sa baba ng mapa, may mga ganyan. Tingnan mo agad. Tingnan mo agad yung legend. Bakit? Kasi hindi yan ilalagay ng gumawa ng exam kung hindi yan importante. So therefore, Let's suppose, ito yung papel mo. Okay? Kanyari, number four. Question yan, di ba? Bibigyan ka ng mapa. May drawing yan ng mapa. Okay? Dito nakasulat yan sa baba ng mapa. Yung legend. Tapos, andi dito yung tanong. Andi dito yung choices. A, B, C, D. Kuha Tingnan mo yung legend, ha? Kasi yung legend, kaya yan nandiyan dyan para i-guide ka. Nakukuha ba ako? Nakukuha ako? Ha? Meron yan. <coughs> o, ngayon. Let's move on. Bukod sa signage, symbols, and legend, ano ang kailangan tandaan? Yan. Yung mga direction. Kapag ka ang nakita mo ay ito, ibig sabihin niyan one way. Kapag ka ito, two ways. Kasi may mga tanong diyan, from this point to this point, paano ka makakarating dito? Eh nakita mo yung kalsada dito, one way. Ay di, hindi ka pa pwede dumiretso dito. Kailangan pupunta ka muna dito, pupunta ka muna dyan, bago ka makapunta dito. Nakukuha mo? Nakukuha mo? Ha? So, importanteng alam mo to dahil hindi, hindi porke magkatabi yan, makakapunta ka kaagad dyan. Titingnan mo yung mga araw kung one way or two ways. Okay? Tanda mo yan. <coughs> oh, bakit ko sinasabi yun? Kung siya, paano pagkagantong mapapagagamit sa'yo? Paano mo maiintindihan yan? Kita mo? Pero kung alam mong gumamit ng legend, alam mong gumamit ng direction, kahit ganyan pa ang mapang ibigay sa'yo, matutuntun mo. Nakagigets mo? Kahit ganyang mapang ibigay sa'yo, katulad sa Enchanted Kingdom, matutuntun mo. So walang kahirap-hirap kung naiintindihan mo yung mga teknik. Okay? So, katulad yan. Di ba? Tingnan mo yan. So di ba sabi ko sa'yo, kapag ka nakakita ka na ng mapa, lagyan mo ka agad yan. Kung hindi nakasulat sa taas yan, anak, kung walang nakasulat sa north, south, east, west, lagay ka ka agad yan. Sa gilid. North, south, east, west. Kung sa wala nakasulat, ah Tingnan mo, anak, oh. O, oh, one way. Come So, kung manggagaling ka dito at pupunta ka dito, eh, pwede ka bang gumanyan dyan? Hindi, kasi one way. Nagagets mo? So, kailangan marunong ka mag-appreciate dito. Ha? Kailangan marunong ka mag-appreciate ito. <coughs> Pasisimpleng ko to para sa iyo ha. So, kailangan alam mo rin ano-ano yung mga tinatawag na intersection. Ano po yung intersection? Ito. Kaya intersection, yan. Tama? Ano po yung cross street? Ibig sabihin ng cross street, sa kabilang street. Kapag ka dito ka, ito ang kabila. Okay? Ano naman yung corner street? Katulad nito. Okay? Corner yan. Ibig sabihin, may kanto. Yan ang corner street. Kailangan alam mo rin yan. Okay? Kailangan alam mo rin yan. Okay? Oh. And fourth, you have to analyze the given situation in the problem. Basahin mo muna ng maigi yung problem bago ka sasagol. <clears throat> Take note of emergency vehicles. Now, kung nakalagay sa problem, may sasakyan ka at hindi ka maglalakad. Tingnan mo kung anong sasakyan ang pagagamit sa'yo. Kasi kung emergency vehicle, tandaan mo anak, pwede pe kang sumalubong sa one way. Nakukuha mo? Pagka ang nakalagay sa problem, ang gagamitin mo fire truck, pwede pe kang sumalubong kahit one way. So, yun ang mga kailangan mong tandaan. Ha? Ha? Also, yung entry point at exit point. Ano yan? Oh, tingin dito. Nakikita mo yung mga square na yan? Ha? Nakikita mo yung mga square na yan, anak. Ibig sabihin, yan ang pasukan. Okay? Ibig sabihin, yan ang pasukan. So therefore, pagka sinasabing pupunta ka daw dito sa building na to, para makarating ka dito, dapat wala ka dito. Dapat wala ka dito. Dapat wala ka dito. Dapat nandito ka kasi andi dito yung pasukan. Are you getting me? Ah? Huh? Are you getting me? So importante na iintindihan mo ano ang ibig sabihin ng mga yan. Kasi kung hindi mo naiintindihan yung mga sinasabi ko sa yung intindihin mo, hindi ka makakarating ng tama dyan. So I am laying down the foundation first. I am laying down the foundation first, ha? Importante sa akin na naiintindihan mo yung mga yan. Okay. Oo. Oh. So, ulitin natin, ha? Ano ang kailangan mo mga malaman? Balikan natin. Balikan natin, ha? Balikan natin, ha? Una, maglagay ka kaagad nito. Kuha mo? Second, tandaan mo yung mga legend sa baba. Third, tingnan mo kung one way or two way. Fourth, i-analyze mo ha? kung merong intersection, corner, or cross section. Next, intindihin mo yung problem. Pag sinabing intindihin mo yung problem, ano bang mga sasakyan ang gagamitin mo? Saan ka ba pupunta? Okay? Intindihin mo. <coughs> Okay? And alalahanin mo yung mga entry at exit points. Kuha yan? Kuha yan. Subukan natin. Ha? Subukan natin. Ha? Let's take some sample question. Okay. Ganyan ang ibibigay sa'yo. Bibigyan ka ng mapa, bibigyan ka ng diagram na ganyan. So ano nga ang kailangan mong tingnan? Yung legend. Meron ka na bang nakikitang legend? Wala. Pa Pero merong mga nakalagay dyan. Visitor's entrance. Exit. Emergency. Tingnan mo na yung mga yan. Ha? Okay? And also, very material yung mga pangalan ng streets. Yung mga pangalan ng streets. Tingnan mo maigi yan. Tapos sa mga bahay, nakikita mo may mga letter. Yan yung ibig ko sabihin ng pag analyze mo. Hindi maglalagay ng mga structures na ganyan kung wala yung ibig sabihin. Tingnan mo rin yung mga yan. Ha? May mga number. H1, H2. Okay? H3, H4. Nakukuha mo? Ha? <clears throat> oh. Yan ang given na, yan ang given na na diagram. Ano ang tanong? Tingnan mo. There was a hold up incident happened on the corner of Edge 8 and S4 Street. Hanapin mo kagad ka 'yon. Okay, hahanapin mo ka agad saan daw? Sa corner ng S4 at saka Edge 8. Hanapin mo na ngayon, asa ng S4, asa ng Edge 8. S4. S4, nakita mo? S4 Street. At Edge 8. So you see, Edge 4 edge 5, edge 6, edge 7, edge 8. So saan daw nangyari corner? O di dito. Dito nangyari ang hold up. Tama? The witness stated that the suspect went north. Di ba sabi ko, lagyan mo na kaagad? North, south, east, and west simula daw dito, nagpunta sa north and turn left after passing two block. One, two. Kumaliwa daw. Okay? Which street was the suspect last seen? Nakukuha ninyo? Tingnan natin kung tama tayo. Ha? Minsan nakakalimutan ko rin ito eh. Answer? O, S2. O, tingnan mo anak. Tingnan mo anak. Kung hindi ka magsusulat ng ganito, mahihirapan ka. Nag-gets nyo? Nag-gets nyo ba? Ha? Sundin mo lang yung technique na tinuturo ko. Hindi ka bawawala. Claro? Klaro ba? Okay. Subukan pa natin, ha? Ha? Marami yan, anak. Mga nasa 8 hanggang sampung item yan ganyan. Ah. Uh, same diagram. Ah, uh, tingnan natin, ha? Ah. Uh, there is a fire incident happening in house D what is the fastest legal way for the fire truck to reach house D coming from visitor's entrance? Yan. Oh, sorry. Nakita na agad. Visit. So, let's suppose di mo nakita. Fire incident. So, kung fire incident, nakikita mo to mga one way. Pagka fire incident, fire truck ang gagamitin. Di ba pa, pwede kang sumalubong sa one way? And from the visitor's entrance, ito mangyayari, dito daw gagaling. What is the fastest legal way for a to reach the house D coming from the visitor's entrance? Papunta ka daw saan? Sa house D. Galing ka dito. O ano, fastest way para makarating dyan? Okay? So, you S1 Street, then south on S7 ay edge 7. Why? Kasi nandito yung pintuan. Hindi ka pa pwedeng dito kasi nasa likod ka ng bahay. Naalala mo na significant sa atin yung entry point saka exit point? So dapat simula dito, papunta dito, makakarating ka dyan. O yan. <coughs> Kuha mo? Nakukuha mo ba? We're just on the easy mode. Nasa easy mode pa lang tayo ha. Pero at least alam mo na. Tingnan mo ha, kita mo fire track. Kasi so, pagka fire track, walang problema kahit one way. Pepede kang sumalubong. Ako kumha mo. Tingnan natin ha. Same diagram? Okay na sa magot. A barangay mobile patrol is in the corner of S5 and Edge 4 Street. S5 S1 S2 S3 S4 S5 O dapat ito S5. Okay? S5, hindi S6. S6. Ano daw? And edge 4. Edge. Edge 4. So, nandito dito. When saw a man rode this motorcycle at the back of the house of S7, back of the house of S7, Ang barangay mobile patrol sa so the corner of S5 and S1, nandito daw to, nandito daw yung patrol, when they, when they saw a man rode his motorcycle at the back of house 7. So, nasa likod ng house 7. Kaya tinan mo, importante yung entrance, likod. Nandito daw sa likod. He was suspected drunk. They followed the motorcycle which moved four blocks north of edge S, S4. Street and turn right to S1 turns out drove past four blocks and far stop. He went inside the door of his right on his right. Which house the suspected huh, drunk drive possibly leaves. Answer? It's S five and house seven. Adi dito, nasa likod. Saan daw They follow the motorcycle which move four blocks north of edge four. One, two, three, four. Nandi dito na, four blocks. And turn right to S1 Street. Pass four blocks. One, two, three, four. Okay? And then finally stop. He went inside the door to his right. Okay? Which house he was? Ano to? B. Ano to? House? Ah, mali yung numbering dito. Mali yung numbering dito. Okay? This should have been A, B, C, D. Okay? So, pero nakita nyo, Ha? Ah? ah, pababa. At ulit natin ulitin natin na. A na. barangay mo sa corner of S5 and H4. They saw a man rode his motorcycle at the back of the house 7 and the drove. They moved for 1, 2, 3, 4, and then S1, four blocks, and then finally, he went inside to the side. Ilan ba yon? Ah, dito lang. The fan was I wish move four blocks north east and turn right. Yes, fan. Turn south, and four blocks. One, two, three, four. He went inside the oh, house six. Dito nga. Right eh. Nakaharap siya dito. Hino natin. Pati ako nalilit sa labo ng mata ko eh. Nagpalit nga ako na sa salamin. Answer? House 7. Tama. House 7. Ito ang house 7. Kasi nasa right niya eh. Tama, tama. Tumigil daw siya dito. Tapos nasa right niya. Ito nga, dito nga sa house 7. Okay? Oh. Look at this. a new diagram. New diagram, ha? Rice field, corn field. Tingnan niya. Tingnan maigi, ha? In which direction of a car sale is Lodi Shop? Asan si Lodi Shop? Ito. Okay? In which direction of car sale is Lodi Shop? Nasaan daw si Lodi Shop mula kay car sale? Again, ang technique mo dyan, lagay ka dyan. Ah? <coughs> North, south, east, west. So, pababa. Ano yan? So, dito. Okay. North, South, East, West. Southeast, di ba? Again, di ba mas madali kapag nilagyan mo na kaagad ng North, South, East, West? Pag nilagyan mo na ng direction, mas madali. O, tingnan natin to. What is the AC? O, oh, yan. Ito yung mga ganyan tanong, ha? What is the easiest way to go to Tatubing Place coming from the gadget store riding a bicycle? From Tatubing's place, sa dokpo From gadget store riding bicycle? Asan na riding? Gadget store riding dito. Dito. Dito daw, papunta dito. Ano best? Okay? What is the way to the place coming from the gadget? So, from here, papunta ka dyan. So, dahil ito ang pinto mo, dito ka magsisimula. Di ba? At dito ka dapat magtatapos. Naiintindihan mo yung mga pintuan? Hindi por pa, ka dito, punta ka dyan, makarating ka lang dito sa square na yan, tapos na, titingnan mo yung mga pintuan Okay, so what is the fastest way? Subukan natin ha. Subukan natin. O oh, yung number 1. From here. North on Peach Street. West on Purple Street. And south on Turquoise. Asan ang Turquoise? South on Turquoise. Mali. Okay. Punta tayo sa letter B. South on Peach Street. West on Black Street. North on asa na? North on Green Street. Mali rin. North on Peach Street. West and on Purple Street. North on Gray Street. And West and Yellow Street. Yan. Yan mas madali. Okay. Look at this. Kung titingnan mo, from here, going to here, hindi yan ba sa dederecho dyan? Dadaan ka sa mga road. Okay? Dadaan ka sa mga road. Pero again, paano ka makakapunta doon? Ha? Paano ka makakapunta doon kung hindi ko sa'yo tinuro na dapat tingnan mo yung mga yan? Nakuha mo? Kaya kanina ni lay down ko muna yung foundation dahil kailangan na iintindihan mo yung mga opening. oh tanungin kita, kung hindi mo alam kung anong ibig sabihin ng mga box na to, tatama ka ba para makarating ka dyan? You see? You see? Di ba? So ngayon, alam mo na. Mm. So the answer here is Letter C Very good O tinan natin dito ha Same diagram O sagutin mo to <clears throat> Hold up incident in Samyang house May hold up daw dito What is the fastest way For the police mobile To go to the scene of the crime If they will come from the corners Of Turquoise Street and Yellow Street turquoise, and yellow. Nandito daw sila galing. Puputi sila dito. Ay, what is the fastest way? What is the fastest way? Nasa corner sila. So from here, alam nga naman yung ka pa dito. Diba? babaka Baba ka na diyan. Okay? Liko ka dito. Baba ka dito, punta ka diyan. Okay. Ano ang technique mo anak? Pagka tinanong ka ng fastest way, kita mo ha, from here, papunta dito. Ano ang technique mo dyan? Hanapin mo na from here. Ano pinakamabilis? Ah, ito. Ito pinakamabilis. Okay? Pag nakita mo na yan, di alam mo na. Tingnan mo kung nandito dito sa choices. <coughs> Nakakuha mo? Sulatan mo na agad yung diagram sa test paper. Pag nakita mo na yung ano mo, sundan mo. Maki Ando doon ba sa choices? Mas madali para sa'yo. Okay? Hey? Pahihirapan pa natin yan. Ah. Oh. Nakita mo yung diagram na yan? Mas mahirap. Nakita, pagmasa mo itong diagram na yan, So mapapansin mo, may mga padiagonal. Di ba? Kasi kung north, south, east, west lang to anak, it's either pataas or pababa, paganto lang yan. Since may mga diagonal, isa lang ang ibig sabihin yan, anak. Merong mga southeast southwest. Yung cardinal. Kuha mo? Kuha mo ba? So dahil nakita mo may padiagonal, ganito ang gagawin mong diagram dyan. Hindi lang yung apat. Ilagay mo ngayon dyan yung cardinal. Okay? Northeast southeast, and etc. Are you getting me? Yan ang gagamitin mo dyan kasi may mga pa-diagonal-diagonal eh. Kuha? Okay. Iibahin mo ngayon yung atake mo. Tignan natin kung makukuha mo ha? Okay. Sagot mo lang yan sa gilita. May lang ako ha? I-analyze mo yan. is the fastest way? Which is the fastest way to reach the hospital from the location of vehicular accident? So, from the vehicular accident, paano ka daw makakarating sa so hospital? Pinakamabilis. Wala namang ibang daan. Hindi ka naman pwedeng gumanyan. So, again, ayan yun. O. Oh. Diba? Yan ang pinaka-fastest? Oh, from here. Dahil hindi siya nakita mong diretso, pataas, <clears> hindi <throat> mo pwede sabihin north, north, si northwest. Northwest to Del Pad Road. Then, northeast. Okay? Eto, ano daw, kalsada to? Ha? Ah, kaduktong yan, no? San Antonio Road. San Antonio Road. And then punta sa hospital. Kuha mo? Nakuha mo ba yan? Madali lang naman yan sa umpisa. Okay? Kasi hindi pa complex yung problem na nakalagay dyan using this diagram. So, ang technique, anak, kung kaya mo nang isulat. Kasi makikita mo na eh. Which is the fastest way from the hospital from the location of vehicular accident. Huwag mo muna tingnan to. Huwag mo muna tingnan yan. Tingnan mo muna may again drawing. Tingnan mo muna yung map. Paano ka makakarating dito? Sulatan mo na agad. Yan ang pinakamabilis, di ba? Kasi ang tanong, pinakamabilis. Kasi pwede ka bang dito? Pwede rin, pero may yan ba mabilis? Hindi. Kwa mo? Malayo, di ba? So, lagyan mo na kaagad ang drawing sa pinakamabilis pag nakita mo na yon, hanapin mo sa choices. Tatama ka dyan. Bakit wala sa choices? Tandaan mo, titinan mo yung mga na names of road. Kahit gumanyan, ganyan pa yan, yan pa rin ang road niya, no? Tina mo, magkapareho dito. Tina mo yung San Antonio. Magkapareho dito, magkapareho pa rin dito. Ibig sabihin pala niyan, dire-diretso lang hanggang makarating dito San Antonio. You follow? Unahan muna ng drawing. Uulitin ko sa'yo. Unahan muna ng drawing yan. So, answer is A. Oh. Tira mo itong tanong na to what street road cross immediately southeast part of the Star Hotel? What street, o oh, kahit walang choices ha, sagutin mo yan. Star Hotel daw, asa na Star Hotel? Ito. O, oh, tingin. Ano daw yung kalsada southeast ng Star Hotel? O, oh, from here, lagay mo sa gitna yan, North, South, East, West Eh, South, East Di pa pa ba? Baba? Ano daw kalsada yung nasa baba ng Star Hotel? Nakita mo? Kahit hindi pa natin tinitingnan ng choices Kaya mo nang sagutin Are you getting me? Di ba? Ano ginagamit lang natin? Yung direction no? North, South, East, West <laughs> dahil yan, ang nakalagay kasi, street road cross. O, oh, di ba? Bakit road cross siya? Naalala mo kanina yung intersection, road cross, and ano, yan o, Hindi mahirap yan, anak. Basta alam mo lang ang teknik lagi. Basta alam mo lagi ang teknik tapos ang laban. Okay? Oh, punta tayo dito. Ellie Boy is in which direction of the bridge? Asa ba si Ellie Boy? O? Si Ellie Boy daw, nasang direction siya ng bridge? O, nandiyan si Ellie Boy? O, lagi ka ulit dyan. North? South? East? West? O, without looking at the choices, alam mo na, L Ellie boy is which direction of the bridge? Di ba? From the bridge, saan nasa daw si Ellie boy? Pababa. O, pagka pababa, ano yan? Okay? O, po, ito naman ang, ang, ang isin mo. Ito, papuntang sa, sa tulay. Ano yan? Madali lang yan, anak. Basta alam ang teknik. You see? Southwest. Kasi from the bridge. Di ba dali? Madali lang yan. Pagkaalam mo ang technique. O, tingnan natin itong susunod. O. So ano? Dito, tignan mo to. Naglagay na. Para di ka na malito. May mga one way. Ha? May two way. So identify mo agad yan ha? Tignan mo agad yan mga yan ha? <coughs> ha? Nakukuha mo? Alam ko kasi nga, alam ko nga yung mga lumalabas sa tanong dyan. Kaya nga sinasabi ko sa iyo, kung pwede ko lang ibigay yung tanong sa inyo, kaso hindi ko pwede ibigay unfair. Ha? Huh? Uh, paulit daw si Elboy. ولد اس ایل بوي. Elboy is in which direction of the bridge? Oh, ang mali natin dito Karina. No, oh, kasi nakalagay Elboy is in which direction of the bridge. From the bridge pala dapat tayo naglagay ng north, south, east, west. Ah, dito tayo nagkamali. Okay? Sorry, hindi ako magbibigay ng soft copy ng ano ha, ng PowerPoint presentation ko kasi may mga nanggagaya niyan. So kaya yon Southwest. Nakuha mo na anak, yung nagtanong. So ang mali natin kanina, dito tayo naglagay ng direction, nakalagay pala from the, Ellie Boy is in which direction of the bridge. From the bridge, nasan daw si Eli Boy. Kaya Southwest nga. Okay? Yes, at tama pa rin pero dapat dito tayo naglagay ng north south east west. Okay? O, balikan natin 'yung tanong dito sa kabila. Tanda mo 'yan ah <coughs> so, iyan 'yung binigay sa iyo na tanong ng June. O, nakuha mo ba 'yung mga ano? Na nakuha mo ba 'yung tamang sagot noon? O, tinanong natin ang mga sample question ah. PCP2 received a phone call from certain Alan Cruz. He reported the hostage-taking incident that is currently happening in the gasoline station where he worked. Asa ang gasoline station? Hanapin mo agad. Asa daw ang gasoline station? Ito. Okay. What is the best and shortest way for the police officer to arrive at the reported area? Asa ang police station? Ito. Dito, Papunta daw dito. Tama? Pero tandaan mo yung pintuan. Tandaan mo yung pintuan. Tama? So kung lalabas ka dito, ano daw ang pinakamabilis na way papunta sa gas station? Okay? Di ito. Tama? Nakaha mo ba? O ngayon, sinulat mo na, di ba? Tingnan mo sa choices kung nandiyan dyan. So, north of iPhone 5, then west of S3. S5 pala. <laughs> wala. Okay, wala. So, maghanap ka na ngayon na mas malapit. Pero natin, wine choices ito. Uh, oh, the correct answer here is, ano? O, oh, tira ba? Ha? Kung hindi uubra sa S5, ano mangyayari? North of iPhone 5, then S4, then south on 6S, then east. Kasi dito ka kailangan pumunta sa pintuang ito eh, tama? So the answer here is letter B. Nag-guess nyo? At alam nyo, kahit one way. Kasi, pulis. ba? Diba? Pagka pulis, Nagagetsi na. Kaya nga sabi ko kanina, tingnan din yung sasakyan. Yung manggagaling ba dito? Ha? Ah? Kahit one way yan anak, basta yung mga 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 sasakyan pang emergency, lusot yan. Klaro tayo diyan? <coughs> This is B. Bak ah, may, bakit may E? Ah, meron pa lang E, sorry. Meron pa lang E, tama kanina yung E. Sorry. Sorry, sorry. May E pala. Hindi ko na pindot. Meron ba kayong copy nito? Yun yung pala yung kanina, oh. Diba? Ito. Pero let's suppose wala ito, diba? Kung wala ito, B ang next possible answer. You get that? Kung wala yung E, B yung possible answer. Pero kita mo, at least naiintindihan mo, na kapag ka emergency vehicle, kahit one way pwede. did you get that uh, using the same diagram sally needs to buy another set of medicine for her sick baby she needs to drive going to the drugstore immediately what should be her way from the hospital or oh, from the hospital national hospital ito. from the hospital going to the drugstore Ano daw yung fastest way? Hindi sa emergency, ha? Ah? Hindi sa emergency. So, from here, ano ang pepede? Tingnan mo, one way dito. So, pagka lumiko sa dito, hindi siya pepede sumalubong doon kahit dahil one way. Okay? Saan siya pepede? So, ang possible way niya, dahil ito ay papunta dito, diretso siya dito. Eh, pwede siyang umakyat dito. Lumiko dito. Papunta dito. So, di ba gumawa ka na ng, ng, ng ruta mo? Tingnan mo ngayon kung nasa choices siya. Tingnan natin kung nasa choices. So, is on S6 North on ES. iPhone 5. West on S7. Bakit S5? Ano ba isa? Answer, D. East on S6, North on 5, 5S, and then West on 5S. O, oh, diba? Tama? Ando doon nga sa choices? alam mo, kaya lang tumukang mahirap. Kasi, pag nakita mo to anak, Halo, ano yan? Bakit ganyan yung mga yan? Di ba? Pero kung alam mo na kung paano, unahan mo na. Tingnan mo. Kung hindi mo alam to, ha? Didediretso ka dito para makarating dyan. O, di ba? So, maigi talaga na nailay down natin yung basics. Okay? Maigi talaga na nailay down natin yung basics. Okay? O, ito. What is the fastest way for the fire truck? O, fire truck to ha. Pagka fire truck, pwede sa one way. To fire incident in the burning house along C6. So, fire station, going to burning house. So from here, going to here. What is the fastest way? O di eto. Ha? Ano fastest way niyan? Eto pintuan, di ba? O south to west. Gets ba? Tingnan natin kung nasa choices. You see? Nasa choices, di ba? Letter D. O bakit B? De Dian. <laughs> Ako lang ang nagkamali dyan. Ah, okay, okay, okay. Very good, very good, very good, very good. Okay, very good. Kasi nakalagay, legal way. Fastest legal way. Yung susundin mo daw yung tama. Okay, very good. Oh, di ba, di natututo kayo? Again, kung hindi mo alam yung mga yan, kung hindi mo alam yung mga yan, ah, hindi ka makakarating sa pupuntahan mo. So, south on 5S, oh, sabi niya west Ito ang ginamit niyang root. Bakit? Kasi kailangan niya daw sundin ito. Tama? Kailangan niya daw sundin ito kasi nakalagay legal way. Kuha? Uh, <coughs> Pero kung hindi nilagay yung legal way, ah, pwede pe siyang dito na lang. Pero dahil nilagay yung legal way, kailangan daw sundin yung direction. Nakuha ba kung bakit? So agad, tingnan ma Yung mga keynotes natin, mga dapat nating tandaan, di ba? Yung entry-exit point, yung legend, yung analysis, di ba? dati kapag ka hindi mo alam yan tang inakakamot ka lang sa ulo mo tas mag mini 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 mo ganyan ang gagawin mo diyan di ba kasi hindi mo alam ang technique eh ngayon kahit ilang pang ibigay sa yung ganyang tanong panis yan ha panis yan o, tingnan natin to which street which streets are one way going to the east Oh, simple lang yung tanong, di ba? Which street are one way going to the east? Ano daw yung one way na papunta sa east? Eh di siyempre, pagka east, north, south, east, west. Ano daw ang one way na papunta dito? One way eh. S6. Maghanap ka na may S6. Letter D lang ba to? Ako gumawa nito questionnaire na to. Pero may siyang kahit ako na... <laughs> Ayun, meron palang E. Answer? Letter D. S4 and S6. Ayun, hindi ko nakita. Hindi natin nakita to, anak ko. Oh. Hindi natin nakita to. You know. So, yan o. No? Dalawa. S4 tsaka S6. Kuha. Kuha. Ulitin natin ha. Kasi nakalagay, which streets are one way going? Lahat ang one way going to the east. Di ba? Ayun o. No? S4 and S6. <laughs> Hmm. Oh. May hirapan pa ba, ba kayo dyan? Nak nang na yan, oh. 30% sa logic. 10% dito. Oh, eto pa. Wag, teka muna. Eto, oh. Tinamayan na. Ito na ata ang last ano kay last map. Last map. Huh? Okay. So, tanong. Police Inspector Jethro Centeno together with colleagues, is conducting foot patrol along Rojas Boulevard when they witness a woman's bag being snatched in front of the school. The suspect ran and went north of Ipil, and and turned and ran going to west. Which street he last seen? Ah, oh, dali lang yan. Andi dito daw. Tapos nagpunta north sa Ipil. Then nagpunta sa west. Anong street daw? Nando doon. Diba? dali naman yan. Answer, the What? Oh, next. Same diagram. Same ano? Oh. <coughs> Rica wanted to Take some flowers to the church. But the problem is, tricycles are not uh, allowed along avenues. Oh hindi daw dadaan sa mga avenues. Which way should the driver go towards the flower shop to the church? From the flower shop to the church. Pero hindi daw dadaan sa mga avenue. Ano yung mga avenue? Taft avenue, special avenue. So, kung from the flower shop, saan siya pupunta? Tandaan mo, one way to. O, di pupunta siya dito. Asa ng flower shop? Flower shop to the church. Saan so, siya pupunta? Aakad siya dito. Pupunta siya dito. Pupunta dito. Pupunta dito bago makarating dito. Hindi siya pa pwede dumiretso dito kasi one way to. Tama ba? Tama ba? Ha? Ah? Which way should the driver go? Towards the flower... Ah, from the church. O, baliktad. From the church. From the church daw. Papunta sa flower shop. Ah. Eto, tatinan natin, ha? Ah. From the church. Punta dito. Baba dito. Punta dito. Baba dito. Papunta dito. Tama na ba? Ha? Kasi hindi pa pwede dumiretso dito. Kasi one way to. Tingnan natin kung tama sa choices. So ano pala yan? West of Dagupan, South of Bangbang, East of Debera, South of Ipil, then West of Rojas. North of Bangbang daw, mali. East of Dagupan. Mali. Dapat west. Ay, hindi. Naka... O, oh, dapat west. Yun. West of Dagupan. South of Bambang. East of Rojas agad. Hindi ka pa pwede umi sa Rojas. Kasi, ha? Ah, uh, ano? La, uh, against the flow. West of Dagupan, South of Bambang, East of De Vera, ayun. Shout out Epil. Yun na. Kuha mo na. Di ba? Answer. Letter D. Wala. <laughs> tingnan mo, tingnan mo anak ka. Papaano mo na kukuha? Papaano kang tatama? Ha? Una, alam mo ko sa lalabas. Alam mo ko sa papasok. Kama? Pangalawa, naiintindihan mo kung anong ibig sabihin ng mga yan. You get that? Kung hindi mo alam yung mga yan, patay ka. Kahit anong ganyan mo dyan, oh, naiimagine imagine ko mukha mo oh, sa, sa exam, hindi mo alam yung mga basic technique na kaganyan ka. Tangina, ina, ano to? Gayun ang mararamdaman mo dyan. Di ba? Subukan pa natin. The fastest legal way to arrive at the burning restaurant near a pet shop and a gasoline station with general alarm. So kung burning yan, galing sa fire station. Hoy, Christian, pumasa ka muna. Nyuro-nyuro, pumasa ka muna. Oh ano tatanda mo dito? Fastest legal way. So kung legal way, from the fire station, susundan mo yung mga one way. Tama? <laughs> a burning. So, manggagaling sa fire station. Near a pet shop. Fastest way to arrive at a burning restaurant. O, papunta dito. O, papunta tayo dito, ha? From the fire station. Saan so, daan mo dyan? Kaganito. Para makarating dito. ba? Tama ba? Tama ba? Ah oo dagupan. Tama tama dito. pastes Oh Tingnan niyo mas mag magaling na kayo, mga mga buhaka na bitch kayo. Magaling na kayo, di ba? Mga hype kayo, ha? Aha? Ha ha. Na ha? Napasimple, napa-basic, ha? Saktan ko yang baba mo eh, ha. Tingnan natin. Dapat yan, South of Rizal. Wala, walang South of Rizal. Bakit ano ang South of Rizal? Thank oh. North. Oh. Ah, alam ko na, alam ko na. Alam ko na kung bakit kinadala. Alam mo na, na ano to? Na-insert to. This should not be not included. Fastest way to arrive. Uh, fastest way to arrive. My apologies. Okay? <laughs> Look at you. Look at you. Diba? Look at you. Hindi mo ba napansin yung biglaan mong improvement? Nakaka-identify ka na nangamali? Hindi mo na gets? Hindi mo na gets? Ha? Intended 'yan. Titingnan natin kung marunong ka na tumingin kung may mali kahit sa question. Anong palagay mo sa akin? Ha? Gagawa ako ng maling questionnaire? Kung ikaw ay nagre-review sa CHAPS, ha? At pag makita mo ako pa paano mag-lecture dyan, maiintindihan mo kung bakit. Siguro yung, yung mga non-cream, non no? yung mga non-cream, hindi yan naiintindihan. Pero kung marinig mo ako mag-lecture, ganyan ang talagang paraan ko, anak. Ah, Magpapakamali-mali ka pa minsan-minsan para malalaman mo kung natuto talaga yung estudyante mo. Kasi lumalabas kapag kahit mali ka pala, ya, lulunukin lang yung sinabi mo, maling doktrina na yun. Alam mo ba, pag nagtuturo ako sa chaps, lagi kong sinasabi doon, huwag kang maniwala sa lecturer. Maniwala ka sa batas. Kwa Huwa mo? Huwag kang maniwala sa lecturer. Maniwala ka sa batas. So, tinitingnan natin kung nakukuha mo. So, nakita mo? Ah, huh? There is no hard question in mapping so long as you know the techniques, di ba? So, remember always, lagyan mo ng direction. It will help you find the correct answer. So, kanina sa logical reasoning, ngayon sa crime mapping, dahil alam mo na yung basic, hindi ka na magkakamali dyan. You get that? So, may question pa ba dyan? Puta, baka naman may mahirap pa sa'yo dyan. Kung may challenge pa sa'yo sa Napolcom exam mo, anak, mat na lang yan. Kung may ibabaksak ka dyan, mat na lang yan. Ha? Ah? Pero magaling naman yung lecturer nyo sa mat, yung kapatid ni Ma'am Jessa. Intindihin mo lang, napaka-basic din sa kanya ng mat. Okay? So with that, ha? Ah, maraming salamat sa yo. I hope may naitulong ako kahit pa pano. Sa totoo lang, nilalagnat pa rin ako at inuubo talaga. Pinipilit ko lang talaga mag-lecture dahil alam kong kailangan ninyo. Nangihinayang ako kung hindi ko maituturo dahil alam kong magiging mas madali yung naprikom exam pag na mo yung lecture ko. <laughs> you get that? So, to that, sana makatulog ka na maayos. Kumpiyansa ka na sa logic at saka sa... Crime mapping. Okay? Maraming salamat sa inyo.